Ikinalulungkot ko pong ibalita sa inyo, sir. May leukemia si Pipa. Stage 1. Ano po? Dok, sigurado po ba kayo? Baka nagkakamali lang po kayo ng tingin. Hindi pwede magkaroon ng ganun sakit ang anak ko. I'm sorry, sir. Pero sigurado po kami. Ako mismo ang nag-double check ng mga resulta ng test niya. Hindi pwede to. Bakit ang anak ko pa? Sir, huwag kayong mag-alala. Maraming kaso ng leukemia ang gumagaling. Huwag po kayong mawala ng pag-asa. Nandito po ako. Aalalayan ko kayo. Manalig po kayo sa Diyos. Wala pong imposible sa Kanya. Dok, parang awan niyo na. Pagaling niyo ang anak ko. Gawin niyo po ang lahat. Kahit hindi ako matulog sa gabi, pagtatrabaho ako. Patustusan ko lang ang lahat ng pangangailangan niya. Hindi pwedeng mamatay ang anak ko. Bata pa siya. Naranasan mo na bang magparaya at palayain ang isang taong mahal na mahal mo? Gaano ito kasakit para sa'yo? Paano kung ang taong minsan mo nang pinalaya at kusang binalik sa'yo ng tadhana? Kukunin mo ba siya ulit at hindi nabibitawan? O muli mong pakakawalan? Halina't pag-usapan natin sa comment section yan. Dear Aswang Diaries and Madam Venus, isang magandang araw po sa inyong lahat. Alas 5 ng umaga ng linggo. Habang ako'y nagkakape at nakikinig sa mga episode dito sa iyong channel, naisipan kong sumulat din upang ibahagi ang sarili kong karanasan sa pag-ibig at aswang. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Jason, isang manunugis. At narito ang aking kwento. Manang, pagbilan po ako ng 2 mansanas, 2 orange, 3 manggang hinog, tsaka isang papayang maliit na hinog. Tapos, pwede po bang kalahati lang nitong pakwan? Ay, opo, pwede po. Ayun, sige po, kalahati po nitong pakwan, yan lang po. Ay, saging po ma'am, baka gusto nyo. Sige po, salamat na lang. Hindi po ako masyadong mahilig sa saging. Sandali lang. Hindi ako pwedeng magkamali. Ikaw si... Kilala niyo po ako? Oo nga pala. Hindi pala. Sorry po, nagkamali ako. Kamukha mo lang pala siya. Pasensya ka na, iha. Okay lang po. Ano bang sadya mo dito, Ining? Sa porma mo pa lang ay mukhang taga Maynila ka. Bakasyon po. Para makalayo sandali sa ingay ng Metro Manila na may konting side job. Temporary teacher po ako dyan sa elementary school. Ay, ganun ba? Kung may maitutulong ako, sabihin mo lang sa akin. Puntahan mo lang ako dito sa pwesto ko. Kung wala man ako, ipagtanong mo ako sa mga tao dito ang bahay ko. Tsak, ituturo nila sa'yo. Sige po, salamat po. Aray! Ang kwento ni Manang Ludi sa akin habang magkausap sila. Biglang may batang tumatakbo at nabangga kay Alice. Mabuti na lang daw at naging maagap siya at agad niyang nahawakan si Pipa bago pa ito mapaupo sa simento. Matapos niyang alalayang tumayo ang bata, nag-squat siya ng upo para magpantay ang kanilang tingin. Nakaramdam daw siya ng awa nang matitigan ito ng malapitan. Namumutla siya at parang may sakit. Maya-maya ay binigyan niya ang bata ng isang magandang ngiti. Habang si Pipa ay tila nagulat at nanlaki ang mata sa pagkakita sa babae. Ayos ka lang? Nasaktan ka ba? Hindi po. Kayo po. Ang cute mo naman. Okay lang ako. Anong pangalan mo? Pipa. Oh, ang cute-cute naman ng name mo, Pipa. Kasing cute at pretty mo. Teka, parang magkamukha tayo. Kamukha mo po yung nanay ko. Wow, talaga? Sigurado ako maganda rin siya gaya natin, no? Nagulat daw si Alice nang biglang yumakap sa kanya ng mahigpit ang bata. May kung anong bigat ang nawala sa kanyang dibdib
nang yumapos ang munting mga braso nito sa kanyang leeg. Napangiti siya at kinarga niya ito nang tumayo siya. Marahang natawa si Alice nang tumingin sa kanya ulit si Pipa at dinutdut ang daliri nito ang kanyang pisngi. Pagkatapos ay hinalikan siya nito sa mukha. Sa halip na magalit o mandiri at lumayo, tumawa lang daw si Alice at kiniliti si Pipa. Ikaw talaga? Ang sweet-sweet mo. Nasaan bang mama at papa mo? Bakit mag-isa ka lang? Ay naku ma'am, kilala ko po ang batang yan. Pipa, sinong kasama mo? Nasaan ang tatay mo? At Pipa? Pipa! Pipa! Ayon kay Ate Edith, gulat na gulat siya nang makitang karga si Pipa ni Alice. Ngumiti sa kanya ang babae sa kabinaba ang bata. Bago tuluyang lumapit, ay inayos niya muna ang sarili. Saka kaswal na gumanti ng ngiti. Nang tumingin siya kay Pipa, nakayapos na ang bata sa hita ni Alice na parang ayaw na siyang humiwalay dito. Ay, Pipa, nandito ka lang pala. Nervyos ako sa'yo. Di ba sabi ko wag kang lalayo sa akin? Good morning. Kayo po ba yung nanay niya? Good morning din po. Ay, hindi po ako. Tita niya ako. Kapatid ko yung tatay niya. Pasensya ka na dito sa pamangkin ko, ha? Ayos lang. Tumatakbo siyang lumabas galing dyan sa palengke, tapos nabangga siya sa akin. Ang sweet at ang lambing nga po niya eh. Oo. Ganyan talagang batang yan. Malambing. Sorry to ask this pero may sakit ba siya? Napansin ko kasi na namumutla siya. Oo eh. Leukemia. I'm sorry to hear that. Ipagdarasal ko po na gumaling siya. Salamat. Sige po, alis na ako. Bye, Pipa! Bye-bye po! Sinundan ng tingin ni naman ng Ludi at Ate Edith nang sumakay ng scooter si Alice at nagmaneho palayo. Pagkatapos ay saka nagkatingino ng dalawa. Parehong hindi makapaniwala sa mga nangyari. Kinarga ni Ate Edith si Pipa saka lumapit sa matanda at doon sila nagkwentuhan ng nangyari. siya yun, di ba? Hindi ako pwedeng magkamali. Siya nga po, Manang. Ang akala ko hindi ko na siya makikita. Manang, hindi naman po ako namamalikmata, no? Sasabihin mo ba kay Jason? Hindi ko po alam eh. Pag-iisipan ko muna. Pero nararamdaman kong may dala siyang panganib. Ano pong ibig niyong sabihin? Basta, sabihin mo kay Jason, mag-iingat siya. Samantala ng mga oras na yon, matapos ipasok ni Alice ang scooter niya sa loob ng bakuran ng tinutuluyang apartment, pagpasok sa loob ay agad niyang dinala ang mga napamalengke sa kusina. Doon biglang nagring ang kanyang phone. Agad naman niyang sinagot ni Alice nang makita na ang kanyang ama ang tumatawag. Hello, Dad? Anak, kumusta ka naman dyan? Okay naman po. Nagsimula na po ako magturo ng Wednesday. Binabangungot ka pa rin ba? Nung isang gabi po. Buti kagabi hindi naman. Maayos po ako nakatulog. Bakit hindi ka magtanong sa mga taga riyan? Probinsya yan, tiyak na may kilala silang albularyo. O manghula para masagot ang tanong mo. Albularyo? Legit ba yung mga ganun, Dad? Oo naman. Anak, maraming bagay dito sa mundo ang hindi kayang ipaliwanag ng siyensya, maging ng mga makabagong teknolohiya. Gaya ng nangyayari sa'yo na paulit-ulit mong napapanaginipan. Wala namang masama kung magtatanong ka. Sige po. Ipagtatanong ko bukas doon sa nakilala ko nagtitinda ng prutas. Mabuti na rin yung diyan ka muna mamalagi, anak, para hindi ka na masundan ni Henry na yon at makahinga ka sa kahigpitan ni Dorothy. Oo nga po. Isa rin yun. Kaya mas gusto kong lumayo muna eh. Si Dorothy lang naman ang ayaw pumayag. Masyadong praning. Over sa pagkaklingi. Alam ba niya hanggang ngayon nasa Amerika talaga ako nagpunta? Oo, kaya huwag mong ipaalam kung nasaan ka. Huwag ka munang mag-post sa FB mo. Sige ka, susundan ka niya dyan. Pero huwag mong masyadong pansinin ang isang yon. Mag-enjoy ka dyan.
Baka naman madulas ang dila niyo kay Dorothy Makalimot kayo at masabi niyo kung nasan ako. Tsaka pilit akong pauwi noon. Ba, hindi. Wala ka bang tiwala sa akin? Akong bahala doon. Sabi ko naman kasi sa inyo, Dad. Hiwalayan mo na yan. Ay, naku anak. Ay, kung pwede lang. Ay. O siya, sige. At ibababa ko na ito. Okay, sige po, Dad. Bye, Dad. Bye, nak. Ay, sabihin mo sa akin basta may kailangan ka, ha? Opo. Isang gabi, habang gumagawa ng lesson plan si Alice, bigla daw siyang nakaramdam ng gutom. Kaya sandali niyang tinigilan ang ginagawa. Pagkatapos ay lumapit sa refrigerator sa binuksan yun. Napakamot na lang siya nang makitang wala na palang laman na snacks doon. Tumingin siya sa Tupperware na pinaglalagyan niya ng tinapay, pero wala ring laman yun. Pagtingin niya sa oras, pasado 10:00 na ng gabi. Dahil nasa bayan naman siya at malapit lang din ang convenience store, sandali niyang binaba ang screen ng laptop niya at pinatay ang TV. Pagkatapos ay kinuha niya ang susi at wallet at nilak ang pinto at naglakad papunta sa convenience store. Ayon sa kanya, malapit na raw siya makarating sa pupuntahan niya nang malaki ang mga mata matapos may makitang isang lalaking bumaba sa bus na pamilyar sa kanya. Shucks. Si Henry? Paano niya nalaman na dito ako? Anong gagawin ko? Hindi niya ako pwedeng makita. Alice? My gosh, nakita niya ako. Alice? Mahal? Takbo! Napatakbo si Alice palayo nang makitang palapit na sa kanya ang stalker niyang si Henry. Hanggang sa may nakita siyang maraming kabataan na naglalakad. Sadya niyang dumikit sa mga ito at nagtago sa gilid sa katumungo. Pagdaan niya sa isang nakaparadang tricycle, bigla siyang sumakay doon. Hanggang sa pag-upo niya ay nagulat siya na makitang may tao pala sa loob. At ako na po iyon, Madam Venus. Nang sandaling yon ay nagpapahinga ako at hinihintay si Perry, ang kaibigan ko na bumalik mula sa bahay ng girlfriend niya. Nang dumaan ang isang sasakyan, pumasok ang liwanag ng headlight nito sa loob ng tricycle ko. Natulala ako nang makita ang mukha niya. Kuya, sorry. Pero pwede mo ba akong itago? May humahabol sa akin yung stalker ko. Sige. Alice? Ikaw ba yan? Alice? Ay naku, ayun na siya. Paano kaya to? Akong bahala. Basta't magtiwala ka lang sa akin. Alice? Anong ginagawa mo? Kung ayaw mo makita kanya, huwag kang kumibo. Yumakap ka lang sa leeg ko. Ha? Sige. Sa bawat pagmulat, tila ba dayuhan? Ang mukhang dati ay iyong kanlungan. Hawak ko ang kamay mo, ngunit ba't tila kay layo? Ako'y narito pa rin habang ikaw ay naglalaho. Bago pa makalapit ang lalaki ay tumayo ako at siya ang pinaupo ko sa bandang loob. Nagulat si Alice nang bigla kong nilapit ang mukha ko sa kanya na parang naghahalikan kami. Pareho naming tinitigan ng isa't isa. May kung anong emosyon akong nabasa sa kanyang mga mata. Napakaganda niya. Ang maputi at makinis niyang balat, ang buhok niyang lagpas sa balikat ang haba, ang kulay light brown niyang mga mata, ang matangos niyang ilong at ang mapula niyang labi. Para kung aatakihin sa puso nang niyakap niya ang braso niya sa leeg ko. Lihim kong nahigit ang hininga ko nang hinila ni Alice ang mukha ko palapit sa kanya. Halos magdikit ang mga labi namin at nakita ko ang kaba at pagkabigla sa kanyang mukha dahil sa ginawa niya. Ganon din ang naramdaman ko nung mga sandaling yon, pero pilit kong pinakalma ang sarili ko. Ilang sandali pa ay naramdaman ko nang may lumapit sa tricycle. Alice? Ano ba?
Nakakaabala ka. Doon ko nga. Sorry po. Pasensya na. Wala na. Nakalayo na siya. Nang tumingin ako sa labas ay tuluyan ng umalis ang lalaki. Doon pa lang ako lumayo mula sa kanya. Nang tumingin siya sa akin ay ngumiti siya. Mabilis na tumibok ang puso ko. Ang pamilyar ng ngiting yun. Hindi ko akalain na muli ko masisilayan. Gustong gusto ko siyang halikan at yakapin pero kailangan kong pigilan ang sarili ko dahil alam kong sa paningin niya ay isa lamang akong estranghero para sa kanya. Maraming salamat sa tulong mo. Ako nga pala si Jason. Ako naman si Alice. Bago ka lang ba dito sa bayan namin? Oo, temporary teacher ako dyan sa elementary school. Sabay bakasyon na rin. Kaya pala. Saan ka pala papunta niyan? Gabi na. Sa convenience store sana, kasi nagugutom ako eh. Kaya lang nakita ko ni Henry. Hindi ko naman akalain na masusundan pa niya ako dito. Gusto mong samahan kita? Mamaya pa naman yung kaibigan ko eh. Tsak umi-score yun sa girlfriend niya, kaya matatagalan pa yun. Okay. Maghihintay ako sa muling pagbabalik ng mga alaalang sa puso mo'y nananahimik. Kahit ako'y estranghero sa iyong paningin, pangalan ko'y bubulong pa rin sa hangin hanggang sa mahanap mo ang daan pabalik sa akin. Pagdating sa convenience store, sinamahan ko siya hanggang sa loob. Nagtatanong siya tungkol sa bayan namin. Saan ang malapit na mall? At bukod doon kung may iba pa raw na pasyalan. Sinagot ko lahat ng mga tanong niya habang nakatitig ako sa maganda niyang muka. Sa tuwing umingiti siya parang nagbubukas ang pinto ng langit. At ayun na naman ang puso ko. Mabilis na pumipintig. Gaya ng unang beses kong nasilayan ng kanyang kagandahan. Samantala matapos niyang mabili ang mga pagkain gusto niya at makapagbayad, nagpresenta na akong magdala ng mga pinamili niya. Halika, sakay ka na. Ihahatid na kita sa inyo. Baka makita ka ng lalaking sumusunod sa'yo kapag naglakad ka lang. Sige, kung hindi naman makakaabala sa'yo. Hindi naman. Ayoko namang mapahamak ka. Salamat. Dahil sakay sa tricycle, ilang sandali lang ay naroon na kami sa apartment niya. Tumingin muna ako sa paligid bago siya bumaba para masiguro na wala na doon ang stalker niya. Bago pumasok sa gate ay humarap pa siya sa akin at sinubukang iabot ang 100 piso. Kunin mo na. Masyado kitang inabala Nako, ngayon. hindi na. Okay lang. Hindi naman ito papasada. Private service to eh. Kaya hindi mo ako kailangang bayaran. Sigurado ka. Oo. Siya nga pala. Huwag kang basta lalabas ng gabi kahit mga ganitong oras. Nagkataon lang na maraming tao ngayon dahil may liga doon sa basketball court malapit sa barangay hall. Pero kadalasan, 9:00 pa lang, parang ghost town na to eh. Bakit naman? Minsan may mga naliligaw na aswang dito. Kaya ako nakatambay dyan sa gilid nung pumasok ka sa tricycle ko kasi nagbabantay din ako. Aswang? Oo, aswang, as in halimaw. Isa akong manunugis. Trabaho ko na ang habulin sila at patayin. Alam ko, weird pakinggan dahil taga Maynila ka eh. Actually, hindi. Ilang beses na rin nagkwento sa akin ng daddy ko nung bata ako tungkol sa aswang. Sa probinsya rin kasi pinanganak at lumaki ang parents ko bago sila tumira sa Manila. Kaya marami silang kwento sa ganyan. Lalo na dito sa amin. Malapit sa gubat at bundok. Magsabit ka ng mga bawang sa pinto at bintana mo. Kung marami kang asin, latagan mo ng asin ang mga hamba ng bintana mo para lang makasiguro kang safe ka. Sige, salamat ulit ah. Kung sakaling kailanganin mo ng tulong, tawagan mo ako ha. Ibibigay ko sa iyong number ko. Kahit ano, kahit hindi tungkol sa aswang. Sige, para naman may kakilala na ako dito. Medyo malungkot pala kapag walang kaibigan. Kahit ano, Alice. Sabihin mo lang, pupuntan kita basta hindi ako busy. Huwag lang talagang tsumempo na nasa ospital kami at may therapy ang anak ko. May sakit kasi siya eh. Leukemia. Kaya kahit itong pagiging manunugis ko,
Pinatos ko na para lang kumita ng extra. Teka lang. Leukemia? Pipa bang pangalan ng anak mo? Nagkita kayo? Oo, kanina sa palengke. Ang cute nga niya at ang lambing sa akin. At ganun ba? Kung gusto mo, kapag hindi ka busy, sama ka sa bahay. Tsak na matutuwa yun. Teka, ang asawa mo? Wala akong asawa. Sige. Sabihin mo lang ako kung kailan. Nandito lang naman ako palagi sa bahay. Anyway, papasok na ako sa loob Oo nga pala. Sige, balik na rin ako doon sa pwesto ko. Good night. Thanks ulit. Good night. Tumayo lang muna ako doon at pinanood siyang pumasok sa loob ng gate. Di pa muna ako umalis at hinintay kong mabuksan niya ang pinto. Papasok na lang siya nang biglang huminto si Alice at tila nag-isip. Pagkatapos ay lumingon ulit siya sa akin at matagal akong tinitigan sa muka na parang kinikilala ako. Kanina ko pa iniisip to eh. Nagkakilala na ba tayo dati? Parang pamilyar ang mukha mo at parang narinig ko ng boses mo somewhere. Ha? Wala. Huwag mo na lang akong pansinin. Baka nagkakamali lang ako. Sige, pasok na ako. Sige. Tumingin kami ni Perry sa mga puno habang sinisipat namin ng flashlight ang aswang pero wala siya doon. Patuloy kami sa paglalakad at paghahanap. Sa mga puno maging sa mga masukal na halamanan. Payat ito at maliksi ang katawan. Maitim ang balat niya kaya madali para sa kanya na magtago sa dilim. Pero may isang paraan para malaman ko kung saan siya nagtatago. Ang malakas na amoy niya ay parang nabubulok na patay na daga. Sa paglalakad namin ay bigla kaming huminto at nagkatinginan. Lihim akong sumenya sa kaliwa ko. Saka inabot sa akin ni Perry ang sibat. Dahan-dahan akong pumesto. Pagkatapos ay bubuelo ako sabay lipad ng sibat papunta sa makapal na halaman. Yun! Bullseye pare! Umalingaso ang baho mong hinayupa ka. Tumatakas ang gumag Hoy! Bumalik ka dito! Ayun! Pumunta dun! Sa kabila ng tama sa dibdib, nagawa nitong bunutin ng sibat mula sa sariling katawan niya. Pagkatapos ay agad na tumakbo palayo. Kahit nadadapa at sumusuray, mabilis pa rin itong nakatakas. Pero hindi ako pwedeng sumuko. Hindi ko siya pwedeng hayaang makatakas. Kailangan ko siyang mapatay dahil kailangan ko ng perang ibabayad sa akin para sa mga gamot at therapy ng anak ko. Mabilis akong tumakbo at sinundan ng aswang. Hanggang sa nakarating kami malapit sa main road. Naabutan namin ang aswang sa gilid ng isang apartment. Ayun, Perry! Bilis! Tirahin mo na sa ulo para siguradong patay. Umilag ka, pare! Rico! Aray, sira ulo to Ang lakas sumuntok! Nang batuhin ko ng sibat ang aswang, nagawa nitong makaiwas. Pagkatapos nagawa pa rin niyang sugurin kami. Sinalubong namin siya ni Perry ng itak pero nagawa nitong suntukin si Perry kaya bumalandra siya sa bintana ng isang apartment. Sinamantala ko ang pagkakataon at biglang sinaksak ang aswang mula sa likod at direkto kong tinamaan ang puso nito. Pagkatapos ay tinulak ko ito sa pader ng bakod ng apartment hanggang sa tuluyang namatay ang aswang. Kasunod nito ay biglang bumukas ang pinto ng apartment. Alice? Jason! Pasensya ka na kung naabala kita. Hindi ko agad nakilala yung apartment eh. Okay lang pero ano ba yan? Aswang. Iyan ang aswang? Oo. Pero huwag kang mag-alala. Patay na to. Sige na. Pumasok ka na sa loob at hindi maganda ang amoy niya. Kami na ang bahala dito. Okay, mag-iingat ka ha. Salamat. Si Alice ba yun? Huwag kang maingay. Kunwari wala kang nakita. Halika na. Bitbitin na natin to kay Kapitan. Ipinapakita ang mga lumang larawan. Ang bawat ngiti na sa atin ay naging saksi. Sinasalaysay ang bawat tawa at bawat pait. Baka sakaling sa puso mo'y muling gumuhi.
Alauna ng hapon, dapat ay tirik na tirik ang araw pero bumuhos ang malakas na ulan. Umaga pa lang ay masama na ang panahon. Habang nagmamaneho ako ng tricycle, pauwi na sana sa bahay na madaanan ko si Alice na nakasilong sa harap ng tindahan. Agad akong huminto. Napalingon ako nang makita ang pasalubong kong siopaw para kay Pipa. Gusto ko sanang ihatid si Alice pero naghihintay na ang anak ko sa akin. Aalis na sana ako nang makita ko ang lalaking humahabol kay Alice. Naglalakad siya sa kabilang side ng kalsada habang may hawak na payong. Palingon-lingon. Kaya naman mabilis akong umatras, saka kinuha ang payong ko at bumaba sa tricycle. Alice, Uy, Jason! anong ginagawa mo dyan? Tapos na ba ang klase mo? Oo, pang-umagang tinuturuan ko eh. Halika, sakay ka muna. Naku, hindi na. Kapag tumila ang ulan, maglalakad na lang ako pa uwi. Malapit lang naman. Nakita ko nga na may scooter ka doon sa bahay mo. Bakit hindi mo dinala? Na-flat ang gulong eh. Sumakay ka na. Ihatid na lang kita mamaya. Nandyan yung lalaking humahabol sa'yo. Ha? Nasaan? Ayun oh. Oh my gosh! Sige, sasama na ako sa'yo. Lihim akong natawa nang nagmamadali siyang sumukob sa payong ko at tinago ang mukha sa dibdib ko. Hindi pa rin siya nagbabago kapag natatakot o nagpapanik. Palagi siyang tumatakbo palapit sa akin at isusubsob ang mukha niya sa dibdib ko. Huminga ako ng malalim. Pagkatapos ay umakbay ako sa kanya. Saktong paglakad namin palayo ay siyang lapit naman doon ni Henry. Sandali lang ha. Idadaan ko lang yung siopaw sa bahay. Hinintay ito ni Pipa eh. Malapit lang naman kami dito. O sige, walang problema. Matapos kong ipasok ang tricycle sa loob ng bakuran namin, ay nalalayan at pinayungan ko si Alice nang bumaba siya. Napangiti ako nang makita na nakaabang na si Pipa sa pinto. Kitang-kita ko kung paano nagliwanag ang mukha ng anak ko at ang mukha ni Alice nang makita ang isa't isa. Hinawakan niya pa ang kamay ko may hawak na payong, saka ako hinila para makalapit kami ng mabilis sa pinto. Pagkatapos ay masayang sinalubong ng dalawa ang isa't isa. Pipa! Teacher, ganda! Kumusta ka na? Good girl ka ba? Opo. Paano naman si tatay? Hindi mo ba ako sasalubungin? Dala ko ang paborito mong siopaw asado. Paborito mo rin ang siopaw asado? Ako rin eh. Oo, halika. Pasok na tayo sa loob. Alice? May bisita ka pala, Jason. Oo ate, si Alice. Alice ang ate ko, si ate Edith. Hello, nagkita ulit tayo. Magandang araw. Oo nga eh. Halika, tuloy ka. Magkakilala na pala kayo nitong kapatid ko. Nakwento nga kita sa kanya. Siya pala yon. Sabi ko na eh. Tumama ka kasi sa description ni Pipa eh. Sige nga. Anong sinabi mo sa tatay mo, ha? Sabi ko po, magandang babae, mukhang anghel tapos kamukha ko. Talaga? Maganda ako? Opo. Tatakpan ko ang bibig ko habang pigil na bumagsak ang luha ko. Nang kargahin ni Alice si Pipa, pagkatapos ikiniliti niya at pinugpog ng halik sa leeg. Yun ang unang beses matapos ng ilang taon na narinig kong buhay na buhay ang halakhak ni Pipa. Nang lumingon ako kay ate, nakita kong tumalikod siya nang bumagsak ang luha niya at agad na pumasok sa kanyang kwarto. Tumalikod ako at lumabas sandali. Nagkunwari akong may hinahanap sa tricycle at hinayaan kong mabasa ako ng ulan para maitago ko ang pag-iyak ko. Jason, naku, nabasa ka na ng ulan. Halika na dito, baka magkasakit ka. Oo. May hinaharap lang ako. Susunod na ako. Alice, magpalit ka muna ng damit. Isuot mo to. Naku ate, aalis din naman po ako. Dinaan lang po ito ni Jason. Tapos ihahatid niya rin ako sa bahay. Pwede po ba mamaya ka nang umuwi? Dito ka muna please, maglaro pa tayo. Bakit ba ang hirap mong tanggihan, ha? Sige na nga. Oh, wala ka nang kawala. Sige na, magpalit ka muna ng damit.
nabasa yung uniform mo oh. Baka magkasakit ka. Thank you, Ate Edith. Jason, pumasok ka na rin dito. Magpalit ka na rin ng damit mo. Nandiyan na. Matapos magpalit ng damit ni Alice, bigla siyang natigilan nang makita ang picture ni Pipa nung baby pa siya na nakapatong sa ibabaw ng cabinet. Ngumiti siya at kinuha yon. Pagkatapos hinaplos niya ang picture frame. Matapos niyang ibalik yon sa pinagkuhanan niya. Sakto namang kumatok si ate at tinawag si Alice. Alice, tapos ka na? Oo, Ate. Ayos sukat na sukat sa'yo yung bestida. Halika na dito sa labas. Oo. Tinitingnan ko lang yung Alice, Ang sakit. ano nangyayari sa'yo? Lumabas na si Pipa, love. Lumabas na ang baby natin. Nang marinig ko ang biglang pagbabago ng tono ng boses ni Ate Edith, biglang nataranta at nag-aalala. Mula sa kwarto ko ay napatakbo ako papunta sa kwarto ni ate. Naabutan ko dun si Alice na mariing sinasabunutan ng sarili habang malakas na hinahampas ang sariling ulo. Agad naming nilapitan at pinigilan siyang sakta ng sarili niya. Ang sakit. Tama na. Sino yung lalaki? Sino yung baby? Bakit wala akong malala? Alice, huwag mong saktan ang sarili mo, Alice. Yung gamot ko. Gamot daw. Ate, tingnan mo yung bag niya, bilis. Sige. Sandali, oh. Eto na, oh. Nagmamadaling lumabas si Ate Edith. Maya-maya ay dumating si Pipa. Tila naguguluhan sa mga nangyayari pero nakikita ko ang pag-aalala mula sa kanya. Ilang sandali pa ay tahimik siyang lumapit kay Alice pagkatapos ay yumakap sa bewang nito. Ang tagpong yon ang nasaksihan ni Ate Edith hanggang sa may sinabi ang anak ko na ikinagulat namin ni ate. Nanay, huwag ka na pong umiyak. Papagalingin po tayo ni Papa Jesus. Eto ng gamot niya. Oh, tubig. Salamat. Alice, okay ka na ba? Magiging okay din ako. Pasensya na kayo Ganito talaga ako kapag sumasakit ang ulo ko. Akala mo sasabog. Hindi, ayos lang. Mabuti nga't nandito ka. Paano kung nangyari ito na mag-isa ka doon sa apartment mo? Oo nga naman, Alice. Ang mabuti pa, maghahain na ako para makakain na kayong dalawa. Sige, te. Okay ka na po ba? Oo. Salamat sa embrace mo, ha? Narinig mo yung sinabi ni Pipa kanina nung niyakap ka niya? Hindi Wala doon ang isip ko. Ano bang sabi niya? Pagagalingin daw kayo ni Papa Jesus. Salamat, Pipa. Lumingon kami kay Alice na lumabas siya mula sa kwarto naming mag-ama. Ngumiti siya at sinamahan kami doon sa mesa. Pinagtimpla siya ni ate ng mainit na kape sa kahinain ng iba pang siopaw na dala ko. Lihim ako napangiti at nagkatinginan kami ni ate nang makita namin kung paano lantakan ni Alice ang siopaw. Paborito mo rin ang siopa? Oo. Lalo na kapag asado. Kaya kong kainin to ng araw-araw kahit isang buwan. Hindi ako magsasawa. Pareho pala kayo ni Pipa. Kailan pa siya nagkasakit? 6 years old nung una naming nalaman na may leukemia siya. Kahit mahal, kahit mahirap, trinabaho ko ang lahat ng pampagamot at pangkimo niya. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin siya gumagaling. Nung huling update sa amin ng doktor, nasa stage 3 na siya. Sorry sa itatanong ko pero nasaan ang nanay niya? Hindi ko alam kung nasan siya. Ayaw sa akin ng pamilya niya. Alam mo na ang tungkol sa aswang dito sa bayan namin, di ba? Papunta na kami sa ospital nung gabing yun at manganganak na siya na maaksidente kami nang biglang harangin ng aswang ang sinasakyan namin. Kinabig ko ang sasakyan at bumangga kami sa puno. Sa sasakyan pa lang ay nawala na siya ng balay. May tumulong naman agad sa amin at nadala kami sa ospital. Sa sasakyan pa lang ay nawala na siya ng malay. Kaya pagdating sa ospital,
Nasisaryan siya. Hindi na siya nagising mula noon at ako matos. Nang malaman ng mami niya ang nangyari, agad siyang pumunta sa ospital. Pagkatapos ay ibinigay niya sa akin ang bata at pinagtulakan kami palayo. Ayaw ko man, pero napilitan akong sundin siya. Pagkatapos siya akong banta na papatayin si ate kapag hindi ko sinunod ang gusto niya. Mula nun, wala na kaming balita sa kanya. Grabe. Anong klaseng taong nanay niya? Napakasama. Hindi mo lang inisip ang bata? Ikaw. May narinig akong sinabi mo kanina nung sumasakit ang ulo mo. Sabi mo na wala kang maalala. Oo. May amnesia ako, Jason. Gaya nang nangyari sa inyo. Dahil din sa aksidente, kaya ako nagkaganito. Naalala ko mga nangyari sa akin nung pagkabata ko, pero may specific na pangyayari sa buhay ko na nabara sa memory ko. Ang akala ko nga babalik din agad, pero wala eh. 8 taon nang nakalilipas, ganito pa rin ako. Parang hindi kompleto ang pagkatao ko. Para akong isang pader na may malaking butas sa gitna. Sabi mo, nagbabakasyon ka dito habang nagtuturo ka. Kasama ba sa bakasyon na yun ang paghahanap mo ng sagot? Galing mo namang manghula. Ang totoo, oo. Palagi kong napapanaginipan ng bayan na to eh. Matagal ko nang gustong pumunta dito pero ayaw akong payagan ng stepmom ko. Sobrang higpit kasi noon. Napaka-possessive. Kinailangan ka pang magsinungaling at magpanggap na nagpunta ako sa Amerika. Tutulungan kitang bumalik ang alaala mo. Salamat sa inyo ha. Siguro, ang Diyos na mismo ang gumawa ng paraan para makilala ko kayo. Ang gaan ng loob ko sa inyo at panatag ako. Baka dito ko na nga mahanap ang sagot sa lahat ng tanong ko. Natutuwa kaming malaman yan. Mula ngayon, bukas ang bahay ko para sa'yo. Pumunta ka dito kahit kailan mo gusto. Salamat. Malakas pang ulan. Dito ka muna hanggang sa tumila na. Sige ate. Isang gabi ng Sabado bandang 7:00. Ang kwento ni Alice sa akin ay dahil maaga pa naman at marami pang tao sa daan, lumabas siya ng apartment para may bibilin ulit sa convenience store. Kampante naman siyang naglakad dahil ilang araw na rin ang nakalipas mula nang huli niyang makita ang stalker niya doon sa school kung saan siya nagtuturo. Mula noon ay hindi na siya nakita ni Alice. Pagdating sa convenience store, binili niya ang mga pagkain gusto niyang bilhin. Matapos magbayad ay lumabas din siya agad at naglakad pa uwi. Hanggang sa may biglang humarang sa kanyang daan. Alice! Henry? Hi, mahal. Sabi ko na nga ba, ikaw talaga yung nakita ko eh. Hanggang dito ba naman? Paano mo nalaman kung nasaan ako? Lahat ay posible para sa mahal ko. Halika, sumama ka sa akin. Doon sa tinutuluyan ko. Mag-usap tayo. Bitawan mo ako. Ayoko sumama sa'yo. Sasama ka sa akin, Alice. Hindi ba? Nangako ka sa akin na magpapakasal tayo. Tigilan mo yung ilusyon mo. Wala akong sinasabi sa'yo. Ang tita Dorothy mo, ang mismong nagsabi sa akin. Yun daw ang sabi mo eh. Wala akong sinasabi. Bitawan mo ako. Alice! Biglang hinawakan ni Henry sa braso si Alice at sapilit ang hinila. Sinubukan niyang bawiin ang kamay pero mahigpit ang kapit nito sa kanya. Nang ayaw pa rin siyang bitawan, bigla niyang kinagat ito ng mariin sa kamay, sabay takbo palayo. Sinundan pa raw siya ng tingin ng mga tao dahil hinahabol siya ni Henry. Hindi raw alam ni Alice kung saan siya pupunta. Basta tumakbo na lang siya kung saan dahil ayaw niyang malaman ng lalaki ang apartment niya. Alice! Bumalik ka rito! Alice! Tulong! Tulungan niyo ako! Tumawag kayo ng pulis! Hindi ko kilala ang lalaking yan! Tulungan natin! Tulungan natin! Tumawag kayo ng pulis! Oo, ayun, may pulis doon! Sige! Alice! Jason, tulong! Si Henry! Alice! Saktong pagdaan ko ay nakita ko siyang tumatakbo. Agad akong huminto at doon siya tumakbo sa akin. Nang lumapit ang lalaki at nagtangkang hawakan siya, agad kong hinarang ang sarili ko. Tinignan ako ng masama ni Henry pero hindi ako natinag. Malaki siyang lalaki pero hindi ako natatakot sa kanya. Kung ang mga aswang nga hindi ko kinatatakutan, ang lalaking yun pa na nasa harap ko.
Huwag kang makialam dito. Ibigay mo siya sa akin. Bakit ko ibibigay sa girlfriend ko? Girlfriend? Anong sinasabi mo dyan? Ako ang boyfriend niya. Mahalali ka na. Halika. Tumigil ka na sa ilusyon mo. Kahit kailan, hindi naging tayo. Hindi kita kaibigan. Nagmagandang loob lang ako noon, nakausapin ka. Pero walang ibig sabihin yun. Utang na loob, patahimikin mo na ako. Sira ulo ka. Hindi naman pala. Hindi. Hindi totoo yan. Ako ang mahal mo eh. Ako! Hindi pa ako tapos sa'yo, Alice. Babalikan kita. Pagkatapos ang magsasama na tayo habang buhay. Baliw! Nagmamadaling tumakbo palayo si Henry. Nang huminto ang police car ay tinuro ko agad kung saan siya tumakbo, kaya sinundan siya ng mga ito. Nang tuluyan kaming maiwan ay sakalang nakahinga ng maluwag si Alice. Agad ko siyang inalalaya nang mapapikit siya. Sabay hinga ng malalim. Kinuha ko mula sa kanya ang mga dalaw niya. Pagkatapos ay inatid ko siya sa walking apartment. Pasok ka muna. Maraming salamat ulit sa pagliligtas mo sa akin, ha. Wala yun. Buti na lang at nandun ako eh. Ano nga palang ginagawa mo sa labas? May hinahanap ka bang aswang? Oo, may nakarating na balita kay Kapitan na may bagong aswang na gumagala dito. Kinuha niya ulit ako para hanapin ito at patayin. Nasa kabilang barangay si Perry, yung kaibigan ko. Ako naman ang nagbabantay dito. Maupo ka muna. Salamat. Saan mo ba nakilala ang lalaking yun? Dati siyang tambay din sa harap ng school na pag-aari ng pamilya namin. Isang beses nahulog ang wallet ko. Siyang nakadampot nito. Tapos sinabon niya ako para ibigay yun. Wala noon, palagi ko na siyang napapansin na nakaabang sa akin. Nagbibigay ng kung ano-ano, bulaklak, chocolate, iba-ibang pagkain. Minsan stuffed toy at kung ano-ano pang bagay. Kapag kinakausap niya ako, casual lang naman akong sumagot sa kanya. Abang walang ibig sabihin sa akin ng pakikipag-usap ko sa kanya, bumubuo na pala siya ng sarili niyang pantasya sa isip niya. Para sa kanya, girlfriend niya ako. Tapos itong stepmother ko, minsan pang pinatuloy sa bahay. Nagalit nga si daddy, pero dahil doon, lalong lumakas ang loob niya. Kaya mula noon, palagi na niya akong sinusundan. Di ko nga alam kung paano niya nalalaman kung saan ako pupunta eh. Mukhang mali kayong sira sa ulo nun eh. Basta talaga stalker, walang imposible. Nakakagawa sila ng paraan at masusundan ka talaga nila. Ganyan sila kapag na-obsess. Mag-iingat ka. Huwag ka nang lalabas ng ganitong oras. Kung may bibilin ka, tawagan mo lang ako para masamahan kita. Mabuti na yung maingat tayo. Mabuti pa nga siguro. Jason, pwede pang diyan ka lang sa harap ng gate tumambay mamaya? Natatakot ako eh, baka bigla na lang yung magpakita dito. Sige, walang problema. Mas mabuti nga yatang dito ako magbantay dahil yung daan sa gilid mo ay papunta na sa gubat. Salamat. Sige, kukunin ko lang yung tricycle ko. Lumipas ang mga oras. Sa paglalim ng gabi, habang naghihintay ako sa tricycle ko, ilang sandali pa ay dumating si Perry, sakay rin ng tricycle niya. Bumaba ako at naglakad sa gitna ng kalye. Wala nang tao doon maliban sa aming dalawa. Malamig ang simoy ng hangin, pero may hatid yung kilabot sa balat ko. Bigla akong may naramdaman na bigat sa dibdib ko. Maya-maya ay lumapit si Perry sa akin, kasabay ng pagdukot ko ng maliit na bote ng langis sa bulsa ko. Pare, nararamdaman mo ba? Oo, may aswang sa paligid. Kumukulo ang langis. Kumusta si Alice? Mukhang okay naman siya eh. Anong klaseng aswang kaya ito? Sana yung madali lang patayin. Hindi ko alam, pero minsan ko nang naramdaman ito eh. Anong ibig mong sabihin? Hindi pa ako manunugis noon, pero gaya ng tatay ko, ipinanganak ako may abilidad na makaramdam kung may aswang sa paligid. Pero nung una kong maramdaman ang ganitong klase ng kakaibang kilabot, at itong ganito kabigat na pakiramdam, ay nung nasa ospital ako. 8 taon na nakakalipas. Wala pa akong alam noon, Perry. Pero alam ko may kakaiba sa paligid ko. Ngayon, eto na naman ulit. Lalo na ang amoy na yun. Bukod sa masangsang na amoy niya, para rin siyang naagnas na bangkay. May eksaktong amoy na nakadikit sa kanya. Ang amoy ng malansang dugo na hinaluan ng asopre. Yun! Yun nga!
Habang naroon kami sa labas at nakikiramdam sa paligid, lumingon kami sa apartment ni Alice nang magsara na ito ng ilaw sa sala at nagbukas ng ilaw sa kwarto nito sa ikalawang palapag. Sumili pa siya sa bintana at kumaway sa akin. Matapos yun, pinatay na niya ang ilaw. Ang kwento pa ni Alice sa akin habang nagko-compose siya ng message para sana ipadala sa akin, bigla siyang napalingon nang bumukas ang isang panel ng bintana niya at nagbukas-sara. Napatingala siya nang biglang lumakas ang hangin, kaya lalong naglikayo ng ingay. Kaya napilitan siyang bumangon nang isasarado niya ang bintana. Bigla siyang napasigaw ng malakas at tumatras nang may nakitang nilalang na nasa ibabaw ng puno. Jason! Sa wakas, nakita rin kita. Si Alice? Alice! Jason! May aswang dito sa gilid! Ayun pa! Ha? Ha? Biglang nawala. Naging ahas! Hanapin mo sa paligid. Titingnan ko dito sa loob. Baka nakapasok siya. Sige, Alice! Buksan mo ang pinto! Agad tumakbo si Perry sa gilid ng apartment. Ako naman dala ang aking armas na itak at nakasabit sa bewang ko. Si Bat at Buntot Pagi. Tumalon ako sa bakod papasok sa bakuran ng apartment ni Alice. Ilang sandali pa'y binuksan niya ang pinto at pinatuloy ako. Kinalughog ko ang bawat silid sa bahay na yon. Wala doon ang ahas. Maya-maya ay kumatok sa bintana si Perry. wala dito! Biglang nawala! Nakita ko bigla siyang tumalos sa likod ng mga halaman, tapos naging ahas yung aswang. Kaya nilang magpalit ang anyo at maging hayo para makatakas at makapanlinlan. Jason, sa likod nyo! Yung ahas! Jason! Paglingon namin sa tinuro ni Perry, nakita namin ang malaking sawa na lumambitin mula sa kisame. Dahil gawa sa kahoy ang kisame ng apartment na yon. Dark mahogany pa ang kulay, kaya naman mas lalong hindi pansin. Hinawakan ko ang kamay ni Alice at bigla kaming umatras na lumambitin ang ahas hanggang sa tuluyang nahulog sa sahig. Nagulat kami nang bigla itong tumayo at bumalik sa kanyang totoong anyo. Babae ang aswang. Napakahaba ng buhok niya na buhaghag. Nanlilisik ang mga mata niya at mabagsik. Maluwag ang bibig at matalas ang kanyang mga pangil. Ang dila nito'y maaari niyang pahabain at ang dila nito'y kulubot na. Anong kailangan mo kay Alice? Hindi ka masasaktan kapag payapa mo siyang binigay sa akin. Ayoko! Huwag mo ko ibigay sa kanya! Narinig mo? Ayaw niya sa'yo! Sino ba ang nagsabi na hihingin ko ang permiso niya? Sa ayaw at sa gusto niya, sasama siya sa akin! Sino ka ba? Bakit ayaw mo akong patahimikin? Halika na dito, Alice. Sumama ka na sa akin. Hindi ko alam kung sino kang impacta ka. Pero hindi ako papayag na makuha mo siya sa akin! Hanggang ngayon, ikaw at ang pamilya mo ang pesta sa buhay ko. Dapat matagal na kitang pinatay. Alice! Tumakbo ka sa labas! Bilis! Nang sumugod sa akin ang aswang ay agad tumakbo si Alice sa labas. Habang si Perry ay nagmamadaling pumasok. Paglapit nito, inatake niya kami gamit ang mahaba niyang kuko. Halos sabay naming sinalag ang kamay niya gamit ang sibat. Sabay bunot ko ng itak mula sa bewang ko at sinaksak ko ang aswang sa tiyan. Galit na galit itong tumingin sa akin at malakas na umangil. Hayop ka! Kung hayop ako, ikaw, demonyo! Hindi mo makukuha sa akin si Alice! Makukuha ko at kaya ko! Ikaw ang lumayo sa kanya! Oh! Mamatay ka na! Salot ka lang dito! Biglang umatras ang aswang at napahawak sa kanyang mga sugat. Sinubukan pa nitong sumugod ulit pero agad namin siyang sinalubong ng sipa. Sinaksak siya ni Perry ng sibat. Sa dibdib niya dapat patatamaan ito pero nagawa nitong makaiwas at sumama yon sa balikat niya. Pare, tingnan mo yung balat niya. Nagbago. Bumalik sa dati. Hoy! Bumalik ka dito! Hayop! Natakasan tayo! Nakita mo ba ang mukha? Hindi eh. Jason! Ayos ka lang? Oo, okay lang ako. Ikaw, Okay lang ako. si Perry nga pala.
Kasama kong manunugis at matalik na kaibigan ko. Alice, nice to meet you. Same here. Salamat sa tulong mo ha. Wala yon. Pero ngayon na napasok ka na ng aswang dito sa kabila ng mga pangontrang nilagay mo, hindi ka naligtas dito. Ang mabuti pa, doon ka na muna sa bahay. Dalhin mo yung mga damit mo at mga importanteng gamit mo. Sige, sandali lang. Ayos pare para-paraan ah. Sira. Totoo yun. Pero sana ito na ang paraan para maalala niya kami. Mula sa kwarto ay lumabas ako ng nakaporma. Suot ko ang bagong maong na pantalon ko at t-shirt. Bagong paligo rin ako at nag-spray ng pabango. Pagkatapos ay tinignan ko ang sarili ko sa salamin. Napalingon ako nang marinig ang marahang tawa ni na Ate Edith at Perry habang nakatingin sa akin. Ba't ba kayo tumatawa? Saan ka ba pupunta? Susundin si Alice. Bakit parang aakyat ka ng ligaw? Siyempre, magpapa-impress ako. Baka sakaling sa ganitong paraan, maibalik ko ang alaala niya. Kumusta naman ang tulog ni Alice dito kagabi? Ang sabi niya, komportable daw siya eh. Maimbing ang tulog niya. Sabi nga niya kaninang umaga hindi siya namahay. Parang masyado raw siyang at home dito. Nawalang alaala niya tungkol sa amin. Pero ang puso at katawan niya ay hindi nakalimot. Kaya malakas ang pakiramdam ko na malapit na niyang maalala kami ni Pipa. Tatay, saan ka po pupunta? Susunduin mo na po ba si nanay? Lumapit ako sa anak ko at kinarga ko siya. Saka ako ang naupo sa silya at pinaupo siya sa ibabaw ng hita ko. Tinignan ko ang hawak niyang larawan. Naroon ang picture naming dalawa ni Alice habang pinagbubuntis niya si Pipa. Ang larawan na yon ay kuha ilang araw bago siya manganak at magkaroon ng amnesia dahil sa aksidente. Oo, anak. Susundin ko si nanay sa trabaho niya. Oh, ano ang gusto mo pasalubong? Prutas po. O sige, bibili kami ha. Alam mo, very good ka talaga. Kasi sumusunod ka kay tatay. Hindi mo muna siya tinatawag na nanay. Ano po bang sakit ni nanay? Kailan po siya gagaling? Kailan ko po siya pwedeng tawagin na nanay? Malapit na anak. Malapit na malapit na. Pipa, malapit ang birthday mo. Anong gusto mong ibibigay ni Ninong sa'yo? Gusto mo ba ang bagong Barbie? Hindi po. Kung ganon, ano? Hinihiling ko po kay Papa Jesus na maalala na kami ni nanay. Hayaan mo anak. Mangyayari yun. Matutupad ang hiling mo. Konting hintay na lang. Oh, kain ka pa. Susubuan kita. Tapos, iinom ka na ng gamot ha. Para sa pagbalik natin kay Dr. Simon, malakas ka. Hindi ka mahihirapan sa session natin. Para strong girl si Pipa. Strong and brave. Gaya ni nanay. High five! Oh, kain pa. Matapos kong pakainin si Pipa at painumin siya ng gamot, nakipaglaro pa muna ako sa kanya bago ako umalis. Pagkatapos dumaan pa ako sa flower shop at bumili ng 2 bungkus ng bulaklak. Saka ako pumunta sa school. Unang lumabas sa mga estudyante. Pasado 12:30 nang sumunod na lumabas sa mga teacher ng pang-umaga. Kaya naman nang makita ko si Alice kasama ang mga co-teachers niya, agad ko siyang sinalubong sa gate. Dala ang bulaklak. Nang makita niya ako ay natawa siya lalo nang tuksuhin siya ng mga kasama niya. Ay, nililigawan ka ni Jason. Ay, bagay kayo. Oo. Kaya pala nagpapaganda ang bakla. Go mo na, sis. Kayo talaga. Babay na. Ingat. Hi, Alice. Para sa'yo. Ay naku, Jason. Bakit may pa-flowers pa? Tinukso tuloy nila ako, pero salamat Ang ganda. Hayaan mo sila. Bakit ang ganda yata ng forma mo? May lakad ka? Ha? Dito ang lakad ko.
Susunduin kita. Gusto ko namang maayos ako. Hindi yung lagi na lang ako naka-shorts. Pogi ka naman kahit anong suot mo. Nga pala, daan tayo sa palengke. Bibili ako ng prutas para kay Pipa. Tapos daan tayo sa apartment. May kukunin lang ako. Sige, saktong prutas nga ang gusto niyang pasalubong. Sumakay ka na. Pwede ba akong umangkas sa likod mo? Oo naman. Lagay mo lang yung mga gamit mo sa loob, pati yung bulaklak. Napangiti ako nang umangkas siya sa likod ko nang hindi nakatagilid sa pag-upo. Kaya nang pinaandar ko ang tricycle ay kusa siyang yumakap sa bewang ko at pinatong ang baba sa likod ko. Para akong binalik sa nakaraan. Noong mga panahon na bago pa lang ang relasyon namin. Madalas kaming mamasyal at umikot sa bayan namin gamit ang trike. Dahil sarado ang pwesto ni Manang Ludi. Sa iba na kami bumili ng prutas. Pagkatapos ay pumunta na kami sa apartment niya. Nang araw na yon ay may nag-iba sa pakikitungo sa akin ni Alice. Para may pader na biglang nagiba sa pagkita namin. Nakita ko na masaya siya na kasama ako. Ang mga mata niya ay muli kumisla para sa akin. Di ko alam kung dahil ba sa bulaklak na binigay ko o baka may naalala si Alice. Pero nung araw na yon ay parang binuksan niya ulit ang puso niya. Nagtataka ako nang tumayo siya sa harap ko. Pagkatapos ay bigla akong hinalikan sa labi ko. Maghihintay ako sa muli mong pagbabalik ng mga alaalang sa puso mo'y nananahimik kahit ako'y estranghero sa iyong paningin. Pangalan ko'y bubulong pa rin sa hangin hanggang sa mahanap mo ang daan pabalik sa akin. Nagulat ako nung una, pero agad akong nakabawi. Yumapos sa bewang niya ang braso ko at hinila siya palapit sa akin. Hinawakan ko siya sa pisngi saka ko tumago ng mas mainit at malalim na halik. Tuluyang nadala si Alice ng tagpong yon. Yumakap sa leeg ko ang mga braso niya habang sinandal ko siya sa likod ng pinto. Hanggang sa parang ayaw na naming huminto at bitawan ng isa't isa. Ilang sandali pa. Bakit mo ako hinalikan? Mula kaninang umaga. Pagkagising ko, may mga nakikita akong eksena sa isip ko. Hindi ko alam kung totoong nangyari o panaginip lang. Pero, nandun ka. Masaya tayo habang magkasama dun sa bahay niyo. Tapos, hinalikan mo ako. Naramdaman ko. Gusto ko lang malaman kung totoo nga mga alaala na yon. At, totoo nga. Kung paano mo ako hinalikan ngayon. Ganon na ganon ang naalala kong pakiramdam ng halik ng lalaki sa panaginip ko. Ikaw bang lalaking yun? Di ba sabi ko sa'yo na madalas ko napapanaginipan ng bahay na to? Kasama na doon ang misteryosong lalaking palagi kong tinatawag. Kagabi, napanaginipan ko ulit tong bahay na to. At narinig ko ulit ang boses ng lalaki. At kanina ko lang napagtanto. Ikaw ang may-ari ng boses na yon. Sabihin mo nga sa akin. Matagal na ba tayo magkakilala? Mag-ano ba tayo? Love, ang bunga ka na ako. Pati ang puso mo ay nakalimutan na rin ako. Love? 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 Oo, tama. Yun ang... Hindi ko na ituloy ang sinasabi ko nang halos sabay kaming napalingon ni Alice matapos marinig ang malakas na tunog ng pagsarado ng kotse. Lumapit siya sa bintana at sumilip. Susunod dapat ako nang matigilan nang bigla ko namang maramdaman ang nararamdaman ko kagabi bago kami suguri ng aswang. Biglang bumigat ang pakiramdam ko at nangalisig ang balahibo ko. Kinapa ko ang bulsa ko. Wala doon ang maliit na bote ng langis ko at naiwan ko pala sa bahay. Lalapit na dapat ako nang biglang isinara ni Alice ang kurtina at napaupo habang bakas ang takot sa mukha niya. Kaya agad ko siyang nilapitan at naupo ako ng paskwat sa harap niya. Bakit? Si Dorothy, nandyan. Yung stepmother ko. Saan? Nandyan sa harap. Diyan ka lang. Huwag kang tumayo.
Pasimple akong tumayo sa gilid ng bintana at sumilip sa maliit na butas doon. Nakaramdam ako ng pamilyar na galit. Agad bumalik sa isip ko ang araw na ibinigay niya sa akin si Pipa at pinagtulakan kami ng anak ko palabas ng ospital habang komatog si Alice. Paano ko makakalimutan ang mabagsik at matapobreng babaeng yun? Siya nga, si Dorothy, ang madrasta ni Alice. Bumaba ito sa kotse at umikot ang tingin sa paligid hanggang sa kalabitin ako ni Alice. Yung pinto hindi nakalak. Huwag kang mag-alala, hindi yan makakapasok dito. Ilak mo na, bilis. Anong gagawin natin? Matapos kong ilak ang pinto ay muli akong bumalik sa gilid ng bintana at sumilip sa butas doon. Nanlaki ang mga mata ni Alice nang marinig niyang bumukas ang gate ng apartment. Habang nagsalubong ang kilay ko, nang makita kung sino ang bumaba sa driver's seat. Walang iba kundi si Henry, ang stalker ni Alice. Bigla akong napaupo nang lumapit sa bintana si Henry. Nakapkapan naman ni Alice ang bibig nang tumunog ang doorknob at ang pinto. Wala namang tao dito. Akala ko ba sigurado kang nandito na ganitong oras si Alice? Ma'am, sigurado po ako. Tsak na naandyan sa loob yan. Yang tricycle na yan yung gamit ng lalaking tumulong kay Alice eh. Kung ganon, bakit sarado ang pinto? Hindi ko po alam. Alice! Alice! Buksan mo tong pinto! Anong gagawin natin? Sa taas, bilis. Hinawakan ko ang kamay niya at maingat, ngunit may pagmamadali kaming umakyat sa kwarto niya. Isinarado namin ang pinto habang si Dorothy patuloy sa pagkalabog ng pinto sa ibaba na halos magiba na yun. Napalingon ako kay Alice nang manlamig sa takot ang kamay ko nang siyang humawak sa braso ko. Agad ko siyang naiyapos at hinagod ko ang likod niya para kahit papano kumalma siya. Hayop na Henry yan. Taon pala ni Dorothy. Alice! Lumabas ka riyan! Ayaw niya talaga akong patahimikin. Sirain mo na ang pinto! Yes, ma'am! Uy! Oh, si Perry. Sino kayo? Anong ginagawa niyo dyan? Huwag kang makialam dito! Anong huwag makialam? Bahay ko yan eh. Siguro mga magnanakaw kayo, no? Bahay mo? Oh, hindi ba kay Alice ito? Sino yun? Huwag mo kaming niloloko! Paano kami nakakasigura na dito ka nga nakatira? Kaya mo bang patunayan sa amin? Ah, ganon. Prueba. Kung tumawag ako ng pulis at kasuhan ko kayo ng trespassing, ayun oh, malinaw na trespassing yan. Dyan na kayo sa loob ng bakuran namin oh. Saka, bakit ko kailangang patunayan sa inyo kung dyan ako nakatira? Sino ba kayo? Saka, mga dayo lang kayo dito ah. Naku, ma'am. Alin na po kayo? Hindi pala dito. Lumayas kayo dito! Ipapadampot ko kayo sa pulis. Kahit kailan ka talaga, napakabobo mo. Tanga! Estupido! Susundan mo na lang, hindi mo pa nagawa. Bilisan mo! Hanapin mo si Alice! Ay, salamat. Nang makauwi kami sa bahay ay tahimik na si Alice. Di ko siya matanong tungkol sa naganap sa amin bago dumating ang stepmother niya. Nakita ko sa kanya ang pag-aalala at nahuhuli ko siyang malalim ang iniisip. Sinubukan naman niyang ibaling sa iba ang atensyon at nakipaglaro kay Pipa. Pagkatapos ay tinuturuan niya magbasa at magsulat. Mula kasi nang magkasakit ang anak ko huminto na siya sa pag-aaral. Kung hindi ako, si Ate Edith ang paunti-unting nagtuturo sa kanya. Ngayon nandito na si Alice. Alam ko mas matuturuan niya si Pipa. Nang sumapit ang gabi ay siya rin ang nagpatulog at binasahan pa ng storybooks. Lumingon kami ni ate nang lumabas siya mula sa kwarto. Doon ako nag-usisa tungkol kay Dorothy. Hindi dahil sa wala akong alam, kundi dahil gusto kong malaman kung paano siya tratuhin ng babaeng yun. Akala ko natutulog ka na. Hindi pa ako inaantok. Tsaka wala namang pasok bukas. Alice, bakit ganun mo nalang pagtaguan ng stepmother mo? Parang natatakot ka sa kanya eh. Hindi naman sa takot. Kinakabahan lang ako kanina kasi akala ko makakapasok siya eh. Sigurado kasing kakalad ka rin ako nun pabalik sa Maynila. Doon pa ba? Ganyan na siya sa'yo?
Oo. Naging sila ni Dad 5 taon matapos mamatay ang mami ko. Okay naman siya nung una. Magka-vibes kami sa lahat ng bagay. Sobrang maasikaso niya, lalo na sa akin. Hanggang sa unti-unti siya nagiging possessive. Wala sa lugar ang pagiging mahigpit. Tinaik pa si Daddy at mami ko. Gusto niya lagi lang akong nasa bahay. Hindi niya ako basta-basta pinapayagang lumabas. Kapag hindi ko siya pinapakinggan, lalo na kapag pumayag naman si Dad, sinusundan niya ako. Kahit kailan talaga baliw ang babaeng yan. Ano yung sabi mo, ate? Ang sabi ko, parang baliw naman yung stepmother mo. Bakit ba siya ganyan? Hindi ko nga rin maintindihan eh. Dinaig niya pa si Daddy. Ang mami ko hindi naman ganyan nung buhay pa siya. Mahigpit sila, yes, pero hindi yung ganyan na nakakasakal na. Ay, sandali lang. Tumatawag si Dad. Ang daddy mo? Hello? Dad? Nagkatinginan kami ni Ate Edith nang lumabas siya sa bakuran at sinagot ang tawag ng kanyang ama. Habang ako naman ay sumunod at tumayo lang, saka sumandal sa pinto. Nang makita kong pumasok na rin sa kwarto si ate para tabihan si Pipa, lumapit ako kay Alice at lakas loob ko siyang niyakap mula sa likod. Halatang nagulat siya pero ngumiti lang siya. Na para bang naaalala niya ang ganong paglalambing ko. Narinig ko kung paano ay kinuwento ni Alice ang nangyari kanina doon sa apartment. May sa demonyo talagang ang ipaktang yan. Hindi ko alam kung paano kanya natundod yan. Wala naman akong sinasabi. Matagal ko nang sinabi sa'yo, hiwalayan mo na yan eh. Hindi naman kayo kasal. Sinusubukan ko na, anak. Pero parang tuko kong kumapit eh. Dad, pakiramdam ko. Dito masasagot lahat ng tanong ko. Mula kanina may mga naalala ko, pakunti-kunti sa nakaraan ko. Kapag nakita ko ng babaeng yun, tsak iuuwi niya ako dyan. Bakit pa siya ganyan? Hindi ko rin alam kung bakit ganyan siya sa'yo. Pero dati ay nababanggit niya sa akin na may anak siyang babae na namatay at sa tuwing nakikita ka niya, naalala niya sa'yo ang anak niya. Naintindihan ko yun. Pero kung tratuhin niya ako para akong bata. Ayoko umalis dito hanggat hindi ko naalala ang mga missing pieces ng memories ko, Dad. Please help me. Sige, anak. Susunod ako dyan. Hintayin mo ako at ako mismo ang haharap dyan kay Dorothy. Pero saan ka tumutuloy ngayon? May nakilala po akong taga rito. Mababait sila, Dad. Si Jason tapos yung ate niya si Edith. Jason at Edith. Sige. Diyan ka muna sa kanila. Pupuntahan kita dyan. Mag-ingat ka, ha? Huwag na huwag mong hayaang makita ka ni Dorothy. Yes, Dad. Nang matapos silang mag-usap ay lumingon sa akin si Alice. Isang bagay ang naging sigurado ako mula nang ang tadhana na mismo ang nagbalik sa kanya sa akin. Ngayon nasa busy ko na siyang muli at narito na siya sa aming tahanan. Di na ako papayag na mawala siya. Ngayon ipaglalaban ko na siya. Ngayon siya na ang pipiliin ko. Pero magsasalita pa lang ako nang biglang umalingaw-ngaw ang malakas na sigaw ni na Ate Edith at Pipa. Jason, ang aswang! Si Pipa, alis ang bata. Kukunin ko yung armas. Agad kong kinuha ang itak at buntot pagi habang si Alice ay tila nawala ang takot at dinampot ang sibat. Saka walang pasabing sumugod sa kwarto. Pagpasok namin naabutan namin na nasa isang sulok sina Ate Edith at Pipa. Habang ang aswang ay nakatalikod sa amin at nakaharap sa kanila. Halos sabay kaming sumugod ni Alice. Pero bago pa namin siya masaksak ay mabilis itong nakaharap sa amin. Sumugod sa amin ang aswang kaya agad ako nagpahabol hanggang sa makalabas ng kwarto ang aswang. Ate, isarado mo ang pinto. May lalaking tumutulong sa kanya. Nakita ko siya nagalis ng bawang sa bintana. Tapos sa kamay biglang pumasok na umakat ng aswang. Kami nang bahala dito, ate. Si Pipa, huwag mong iiwanan. Diyan lang kayo sa loob. Demonyo ka talaga. Hanggang dito ba naman? At muntik po pang idamay ang anak ko. Anong akala mo? Hindi ko malalaman kung nasaan ka? Sino ka ba talaga? Anong kailangan mo sa akin? Kung gusto mong malaman at kung ayaw mong madami ang mga tao dito,
Sumama ka sa akin! Alice, huwag kang makikinig sa kanya. Mamili ka! Panindigan mo na hindi ka aalis dito pero mamamatay dahil sa iyong mga tao dito. Lalo na ang batang yan! O kusang loob kang sasama sa akin at mabubuhay sila! Huwag mong bilugin ang ulo ko. Talagang hinahamon mo ako! Biglang sinugod ng aswang ang pinto ng kwarto kung saan naroon sina ate at Pipa. Agad ko siyang hinarangan at akma ko sana siyang sasaksakin pero nahawakan niya ang kamay ko. Sinipa ko siya ng malakas pero hindi natinag ang aswang. Nagulat ako nang bigla niya akong sakali ng mahigpit. Nabitawan ko ang itak at nahawakan ng kamay niya na nasa leeg ko. Hanggang sa mula sa likod ay sinaksak siya ni Alice. Napaliyad dito at malakas na umangil. Sa kabila ng tama nito sa likod, nagawa nitong sunggaban si Alice, saka siya tinulak ng malakas. Pagkatapos isunod niya akong hinagis at tumama ako sa mahabang upuang kawayan. Doon niya biglang sinira ang pinto. Napasigaw si ate at Pipa nang pumasok ang aswang at sinunggaban sila. Huwag! Huwag ang anak ko! Ngayon, mamili ka, Alice! Sasama ka sa akin o papatayin ko ang dalawang ito! Alice, nilililang ka lang niya. Huwag mo siyang pakikinggan. Pumili ka na ngayon din! Sasama na ako sa'yo. Huwag mo sasaktan ng bata. Alice! Huwag, Jason. Ayoko mapahama kayo dahil sa akin. Lalo na si Pipa. Okay lang ako, promise. Huwag, Alice. Huwag kang sumama sa kanya. Ganyan nga, Alice. Ganyan nga. Sumunod ka lang sa akin at hindi ka mapapahamak. Ingatan mo si Pipa, ha? Binitawan ng aswang si ate at Pipa. Akmang susugod ako pero umiiyak na umiling si Alice. Nilapitan siya ng aswang at hinablot sa braso. Pagkatapos halos itulak palabas ng bahay. Hindi ko na napigilan ang luha ko. Hindi ko alam kung susundan ko sila at lalaban ako o hahayaan kong mawala ulit sa akin si Alice. Agad bumalik sa isip ko ang mga pagsisisi ko noong hinayaan kong diktahan kami ng stepmother niya. Noong naging mahina ako, hindi ko siya naipaglaban dahil nauna sa akin ang takot. Doon ako tumakbo palabas at sumigaw ng malakas. Alice, wag! Huwag mo kaming iwan ulit ni Pipa! Huwag kang sumama sa kanya! Kailangan kita! Kailangan ka namin ng anak mo! Kailangan ka ni Pipa! Pipa, sandali lang! Nanay! Nanay, huwag kang umalis! Nay! Anak. Ang anak ko. Naalala ko na. Buntis ako. Tapos, Huwag kang makinig sa kanya! Sumama ka sa akin! bitawan mo ko. Bitawan mo ang asawa ko! Mabilis akong sumugod sa aswang habang hawak ng itak. Nang mabitawan nito si Alice ay agad siyang nagtago sa gilid. Galit na galit akong sumugod sa aswang at ganon din siya sa akin. Nang umatake ang isang kamay niya, bigla akong umatras at sinugatan ko siya sa braso. Nang bahagya siyang umatras, ako naman ang sumugod. Nagawa niya akong sakalin sa leeg pero sinaksak ko siya ng itak sa tiyan kaya nabitawan niya rin ako. Pagkatapos sunod-sunod at galit na galit akong sinuntok sa mukha ng aswang. Sasaksakin ko sana ulit siya nang bigla niyang nahawakan ng dalawang kamay ko. Akma niya akong kakagatin sa leeg pero mabilis ko siyang tinuhod sa tiyan. Nang mabitawan niya ako, doon na ako nagkaroon ng pagkakataon na muli siyang saksakin. Pero ngayon ay tinamaan ko siya ng malapit sa dibdib. Hindi ko nahahayaan na paghiwalayin niyo kami. At wala akong pakialam kahit sino pa kayo. Hindi sasama sa'yo ang asawa ko. Layuan niyo ang pamilya ko! Huwag mo siyang sasaktan. Hayop kang manunugis! Hindi ito ang katapusan ko! Marami ka ng atraso sa akin! Lahat na lang ng mayroon ako ay kinuha ng pamilya mo sa akin! Wala akong alam sa mga pinagsasabi mong animal ka! Ah! Walang hiya! Papatayin kita. Kapag sinaktan mo ang asawa at anak ko. Kapitan! Bilis! Ayun ang aswang! Ayun ang aswang! Huliin niyo! Sige! Patay na yan! Ayon kay Alice, akmaraw akong sasaksakin ng aswang sa tagiliran gamit ang kanyang matatalas na kuko. Nang mula sa likod, ay bigla siyang sumulpot at sinaksak ito gamit ang kitchen knife. Ilang sandali pa ay narinig na lang namin na parating ang ilang kapitbahay namin. Bigla kaming tinulak ng aswang palayo. Pagkatapos ay nagmamadaling sumuot sa makapal na halaman. Ilang sandali pa, biglang lumabas ang isang itim na uwak mula doon at lumipad palayo.
Nagmamadaling tumakbo si Alice palapit sa akin at niyakap ko siya ng mahigpit at muling bumuhos ang emosyon ko. Jason! Alice, huwag ka nang umalis. Huwag mo kaming iwan ni Pipa. Kailangan ka namin ng anak mo. Ang ibig mong sabihin? Oo, tama ang narinig mo. Matagal na tayong magkakilala dahil ako ang asawa mo at si Pipa. Siya ang anak natin. Nanay! Ayon kay Alice, nang muli siyang tawaging nanay ni Pipa, parang may bahagi na sa kanyang isip ang nagbukas. Kasabay nito ay isa-isang bumalik ang mga alaala ng nakaraan sa kanyang isipan. Sunod-sunod na umagos ang luha ni Alice habang unti-unting nagiging malinaw ang mukha ng mga tao sa panaginip niya. Nang marinig niya si Pipa na tinawag siyang nanay ayon kay Alice, doon na isa-isang bumalik ang mga alaalang matagal nang nabura sa kanyang isipan. Ang araw ng kasal namin sa maliit na kapilya doon sa aming bayan. Jason, maaari mo nang halikan ang iyong asawa. Mahal na mahal kita, love. Mahal na mahal din kita, love. Pangako, hindi kita pababayaan. Ikaw lang ang babaeng mamahalin ko habang buhay. Umagos ang luha ni Alice nang sunod na bumalik sa kanyang alaala ang araw na ibinalita niya sa akin na buntis siya. Umaga yon ng linggo. Di pa ako manonood noon at gumagawa pa ako ng mga furnitures. Naroon ako sa bakuran at may ginagawa akong cabinet nang umiiyak na lumabas ng banyo si Alice, hawak ang pregnancy test. Love! Oh, bakit ka umiiyak? Buntis ako, love. Nag-positive ang pregnancy test. Ha? Talaga? Talaga? Magiging tatay na ako? I love you, love. Aalagaan ko kayo. Magiging mabuting asawa at tatay ako sa inyo at sa magiging baby natin. Niyakap ko ng mahigpit si Alice nang masyado na siyang naging emosyonal. Lalo na nang maalala ang gabing manganganak na siya. Tumakbo si Pipa sa amin at umiiyak ang mag-ina ko na niyakap ng mahigpit ang isa't isa. Naalala na rin niya kung paano kami natataranta nung gabing yun nang dalhin siya sa ospital. Sakay kami ng kotse ni Perry at siya rin ang nagmamaneho. Nakaupo kaming mag-asawa sa likod at si Ate Edith ang nasa passenger seat. Mabilis ang takbo nito hanggang sa sumigaw si Perry at Ate na may nakitang aswang na nakaharang sa gitna ng daan. Binangga ng kaibigan ko ang aswang. Humagis ito at biglang nawala. Ngunit dahil doon nawala na siya ng kontrol sa manibela nang hindi na kumagat ang preno. Pagkatapos ay bumangga kami ng malakas sa puno. Pare, kapit! May aswang! Kumapit kayo! Hindi ko makontrol ang manibela! Ayaw kumagat ng preno! Ay, naku, luloko na! Bilisan niyo, may buntis sa loob! Oo, taon kayo nakagulat siya! Love, Alice! Gumising ka! Alice! Na-emergency cesarean section si Alice dahil sa nangyaring aksidente. Habang nasa ambulansya kami, matapos kaming mailigtas ng mga taong mabilis na rumesponde, nagkaroon siya ng malay kahit na malakas na tumama ang ulo niya sa bintana ng kotse. Gising si Alice nang dalhin siya sa operating room. Bago ilabas ang baby sa tiyan niya, pinatawag pa niya ako. Nang mailabas ng mga doktor si Pipa. Mula sa kanya, hinang-hina siyang tumingin sa akin at ngumiti nang marinig namin ang malakas na iyak ni Pipa. Lumabas na si Pipa, love. Lumabas na ang baby natin. Pipa, ang baby ko. Love? Love? Doc! Nawala siya ng malay! Ang asawa ko! Mister, sa labas na po muna kayo. Kami na pong bahala sa kanya. Huwag po kayong mag-alala sa misis niyo. Hindi na nagising si Alice matapos yon at tuluyan ang nakomatose. Habang namumroblema ako sa pambayad sa ospital at sa pag-aalala sa kalagayan ng asawa ko, doon biglang dumating si Dorothy.
Sa una pa lang alam ko nang ayaw na niya sa akin. Kabaliktaran ni Daddy Frank na kasundo ko. Mula sa Maynila ay dumating silang mag-asawa hanggang sa umalis si Daddy Frank at bumalik sa kotse dahil may naiwan daw siya. Nang maiwan kami sa kwarto ni Dorothy, doon dumating ang nurse kasama ang baby namin at sinabing pwede na siyang iuwi. Dalhin mo ang batang yan at lumayo kayo kay Alice! Hindi po pwede. Asawa ko si Alice at hindi ko siya iiwan. Bakit? Kaya mong bayaran ang lumulobong bills dito sa ospital? Mas mahirap pa kayo sa daga. Hoy, ikaw na hampas lupa ka. Sa una pa lang ay ayoko na sa'yo dahil hindi bagay anak ko sa isang tulad mo. Mahal ko si Alice. May anak kami at hindi ko siya iiwan. Kapag hindi mo ako sinunod, sisiguraduhin ko na maiiskandalo kayo. Lalo na ang malanding kapatid mo. Hayan ang mga ebidensya. Mga larawan na magkasama sila ni Frank. Kabit ng asawa ko ang kapatid mo. Kapag hindi kayo lumayo kay Alice, hindi lang kayo maiiskandalo. Sisiguraduhin kong masisira ang pangalan nyo at papatayin ko ang kapatid mo at yung batang yan! Demonyo ka. Napakahayop mo. Hayop na kung hayop. Pero gagawin ko ang lahat. Huwag mo lang mailayo sa akin ang anak ko. Hindi kayo kailangan ng anak ko. Akin lang si Alice. Akin lang ang anak ko. Hindi ko alam kung ano ang mayroon sa'yo. Pero matagal ko nang nararamdaman na may iba sa pagkatao mo. Itong tatandaan mo, balang araw, malalaman ni Alice ang totoo at siya ang kusang babalik sa amin. Subukan mo magpakita sa anak ko. Papatayin ko yung batang yan. Nang gabing yun, habang naroon pa ako sa ospital, narinig ko pang kinausap ni Dorothy si Frank nang bumalik ito mula sa labas. Narinig ko mismo ang mga kasinungalingan at tinahi niya laban sa akin. Doon ako nagtaka lalo sa kanya dahil kahit ang daddy ni Alice takot kay Dorothy. Nasaan ang apo ko? Honey, I'm sorry. Dumaan ang nurse dito. May masama siyang balita. Namatay daw ang bata dahil nagkaroon ng komplikasyon sa baga. Dinala na siya sa morgue. Ano? Si Jason, nasaan siya? Pinalayas ko na. Patay naman ang bata, kaya wala nang saysay na magsama sila. Isa pa, matagal ko nang sinasabi sa iyo na hindi sila bagay ni Alice. Hindi nga sila dapat ikinasal. Ano? Hindi ba sabi ko wag mo silang pakikialaman? Mas alam ko ang ikabubuti ni Alice. Kaya wag ka nang makialam. O baka naman gusto mong malaman ng anak mo na ginawa mong kabit ang hipag niya. Dorothy, parang awa mo na. Kung gusto mong manahimik ako, pabayaan mo ako. Kilala mo ako, Frank. Alam mo kung ano ang kaya kong gawin. Sa kabila ng pagbabawal sa akin ni Dorothy, bumalik pa rin ako sa ospital. Tumatakas para makapasok sa kwarto habang walang bantay para lang makita si Alice. Hanggang isang umaga, sa wakas ay nagising siya. Pero gumuho ang mundo ko nang malaman ko mula mismo kay Daddy Frank ang masamang balita. Nagkaroon ng amnesia si Alice at hindi niya kami maalala ni Pipa. Bumalik sa kasalukuyan ang isip ko at lumingon kay Alice na karga pa rin si Pipa. Sa wakas ay nakatulog na rin siya. Nang sinubukan kunin ni Ate Edith si Pipa para sana dalhin na sa kwarto at ihiga, umiiyak na umiling si Alice at mahigpit na niyakap ang anak. Emosyonal din na lumingon sa akin si ate at tumangulang ako. Doon siya bumalik sa kinaupuan niya. Hinalikan ni Alice si Pipa at hinaplos sa ulo. Anak, sorry kung nakalimutan ka ni nanay. Sorry kung hindi kita naalagaan. Sorry kung hindi ko nakita yung paglaki mo. Love. Jason, I'm sorry. I'm sorry sa lahat-lahat. Napabayaan ko kayo. Sorry, hindi ko kayo nakilala kaagad. Tana, hindi mo kasalanan. Aksidente ang nangyari. Kung may kasalanan man, yun ay ang aswang na yun. Ang sabi ni Perry sa akin nung gabing unang sinugod ka ng aswang sa apartment.
Naalala niya na yun daw ang aswang na nakita niyang humarang sa daan. Nung gabing maaksidente tayo. Ibig sabihin, matagal ka na niyang sinusubaybayan. Alice, sorry. Dahil sa akin nagkalay ko yun ni Jason. Kung hindi dahil sa naging relasyon namin ng daddy mo, hindi kayong pagbubunto na ni Dorothy. Nakalipas na yun, ate. Mas mahalaga na pagbayaran ni Dorothy ang ginawa niya. Mananagot siya sa akin. Hindi ko palalagpasin ang mga ginawa niya. Ang mabuti pa magpahinga na kayo. Naayos ko na ulit ang mga pangontra sa bintana. Dinamihan ko na at nagsindi ako ng insenso. Saka ko nilagay sa labas para tsak na hindi na makalapit pang aswang. Sa akin na muna si Pipa. Alam kong kailangan niya ng pribadong oras. Salamat, ate. Binuhat ni Alice si Pipa at maingat na hiniga ni Alice sa kama ni Ate Edith. Pagkatapos hinilikan niya ng matagal sa noo, saka paulit-ulit na nagsabi ng I love you, anak. Magkahalong lungkot at saya ang naramdaman ko nung mga sandaling yon. Masaya ako na nakabalik sa amin si Alice. Pero malungkot ako dahil nakita silang mag-ina kung kailan may sakit si Pipa. Ilang sandali pa ay lumabas na kaming dalawa at lumipat sa kwarto namin. Nang tumingin sa akin si Alice, doon ko siya binigyan ng maalab at mainit na halik sa labi. I missed you, love. Ang tagal kong naghintay sa'yo. Ang akala ko, hindi na sasagutin ng Diyos ang dasal ko. Ang daming taon ang ninakaw sa atin. Ang dami kong napalagpas na importanteng okasyon at pangyayari sa buhay ni Pipa. Hindi ko alam kung paano ko mababawi yun. Love, gagaling naman siya, di ba? Hindi pa naman huli ang lahat, di ba? Oo. Manalig tayo sa Diyos. Gagaling si Pipa. Malalagpasin din niya to. Ngayon, dalawa na tayong susuporta sa kanya. Tama. Gagaling siya. Naalala mo na ba ang lahat? Oo. Lahat. Kung kailan at saan tayo nagkakilala. Kung saan tayo unang nag-date. Kung saan ang first kiss natin. Pati yung gabing nag-check-in tayo doon at ang unang beses na may nangyari sa ating dalawa. May ibabalik lang ako sa'yo. Ano yun? Mula sa loob ng isang drawer ay nilabas ko ang wedding ring namin. Pagkatapos sinuot ko ulit yon sa kanya at siya ang pinagsuot ko sa akin ng singsing ko. Gaya nung araw ng kasal namin. Nung araw na nagpalitan kami ng pangako sa isa't isa sa harap ng Diyos. Matapos yun ay muli naming hinalikan ng puno ng pananabik ang isa't isa. Agad kong nilak ang pinto at hinalikan muli si Alice. Sa isang iglap ay namalayan ko na lang na naroon na kami sa kama. Ang mga damit naming suot ay nagkalat na sa sahig habang muling isinuko ni Alice sa akin ang kanyang sarili. Maghihintay ako sa muling pagbabalik ng mga alaalang sa puso mo'y nananahimik. Kahit ako'y estranghero sa iyong paningin, pangalan ko'y bubulong pa rin sa hangin hanggang sa mahanap mo ang daan pabalik sa akin. Napangiti ako nang tumatakbong pumasok si Pipa sa kwarto at sumampa sa kama. Pagkatapos ay ginising niya si Alice sa pamamagitan ng paghalik sa mukha niya. Natawang dumilat siya at biglang kiniliti si Pipa. Napuno ng halakhak ang kwarto namin. Ang tagpong dati sa pangarap ko lang nakikita. Ngayon nangyayari na sa harapan ko. Muli akong nahiga at sumali sa dalawa. Pagkatapos ay pinaupo ko si Pipa sa tiyan ko habang yakap ko si Alice. Anak, masaya ka ba? Opo, kasi magaling na si nanay. I love you, anak. Sobra kang namiss ni nanay. I love you, nanay. I love you, tatay. Happy ka ba na nandito na si nanay? Opo, kasi sinagot po ni Papa Jesus ang dasal ko na gumaling na si nanay para makasama na natin siya. Love, punta tayo sa mall. Gusto kong ipag-shopping si Pipa. Mamasyal tayo. Wow! Shopping at pasyal daw. Love, pwede pa tayo magpa-picture sa studio?
Gusto kong mayroon tayong family photo. Sige, love. Tapos, ibibili ko ng maraming toys at magagandang dresses ang baby ko. Here comes the airplane! Nang humiga si Pipa sa pagitan namin, napangiti ako nang nakita ko ang mag-ina ko na nagtatawanan habang naglalaro. Hanggang ngayon ay hindi ako makapaniwala na sa wakas ay nabuo na rin ang pamilya ko. Ilang sandali pa ay namalayan ko na lang na tumutulo ang luha ko. Lumingon ako kay Alice nang pinunasan niya yon. Kinuha ko ang kamay niya at hinalikan ko yon. Bakit ka umiiyak? Wala. Sobrang saya ko lang kasi magkakasama na tayo. Pangarap ko lang to dati. Salamat. Dahil naging matatag ka para sa amin. Mahal na mahal ko kayong dalawa, Alice. Mahal na mahal ka rin namin. Kunin mo na lahat ng gamit mo doon sa apartment. Lumipat ka na dito. Mula ngayon, hindi ka na mailalayo sa amin ng madrasta mo o kahit ang aswang na yun. Sige, tulungan mo akong hakutin yung gamit ko mamaya. Jason, wag mong kalimutan. May schedule ng check-up si Pipa bukas. Oo, ate. Ate, ako nang sasama sa kanila. Okay, sige. Kasama si Perry, pinarada namin ang dalawang tricycle kung saan nakasakay ang ilan pang mga gamit ni Alice na nakahakot namin mula sa apartment. Agad kaming sinalubong ni Pipa. Una siyang tumakbo palapit kay Alice at nagmano pagkatapos ay sa akin. Hanggang sa matigilan kami nang lumabas mula doon ang biyanan kong lalaki. Dad? Anak, Dad! It's so nice to see you. ako rin anak. Natutuwa akong makita kang nasa maayos na kalagayan. Sinabi na ni Edith sa akin ang lahat. Natutuwa ako na sa wakas ay bumalik ka na sa alaala mo. Nagpakilala na kayo kay Pipa? Oo. Tuwang-tuwa ko at napakabait ng bata. Sinabi rin ni Edith ang tungkol sa kalagayan niya. Pumasok kayo sa loob. Bakit? May aswang sa paligid. Na naman? Oo. Pumasok kayo sa loob, bilis. Magsarado kayo ng pinto at bintana. Love, mag-iingat kayo. Bigla kaming naging alerto ni Perry nang marinig namin ang tunog ng aswang sa paligid. Nang makapasok na ang pamilya ko sa loob ng bahay, saka namin kinuha ang mga armas sa tricycle pagkatapos nakiramdam. Hanggang sa umatras kami ni Perry dahil mula sa itaas ng isang puno, tumalon ang isang aswang na lalaki. Hindi ito ang aswang na palaging sumusugod sa amin. Hindi siya ganun kalakas at hindi mabigat ang dibdib ko. Agad kumunot ang noo ko nang makilala ko siya. Si Henry. Hindi pa ganap na aswang ang mukha nito. So ibig sabihin, bago pa lang siyang nayanggaw. Henry? Tulungan mo ako. Ginawa niya akong aswang. Ayoko maging aswang. Sino may gawa nito sa'yo? Ang walagyang babae na yun. Si Dorothy! Ano? Siyang aswang? Oo, nilinlan niya ako. Kaya pala, palaging mabigat ang pakiramdam ko. At kinikilabutan ako kapag nasa paligid siya. Doon sa ospital noong kaumataw si Alice at nung sumugod siya sa apartment. Kung ano-anong ipinangako niya sa akin. Siya rin nagsabi sa akin na may gusto rin sa akin si Alice. Kaya sabi niya, sundan ko daw siya kahit saan siya pumunta. Pero sinungaling siya. Tulungan mo ako. Hindi ako masamang tao. Gusto ko lang naman ay mapansin ako ni Alice. Bakit ba hindi agad ako naghinala sa kanya? Pare, wag mong sisilang sarili mo. Hindi ka pa manunugis nung nakumato si Alice. Saka, sino bang mag-aakala na aswang babaeng yun? Pero anong gagawin natin? Jason, siya yung lalaking nakita ko na nag-alis ng mga bawang sa bintana. Kaya nakapasok yung isang aswang. Sinunod ko lang ang utos siya. Takot na takot ako kaya wala akong magawa kundi ang sundin siya. Ate,
Tawagan mo si Manang Ludi, bilis. Oo, sige. Huwag kang mag-alala, Henry. Tutulungan ka namin. Henry! Tulungan niyo ko. Natataranta akong sumunod sa ate ko hanggang sa bigla kaming napaatras nang mapaluhod si Henry at dumaing siya sa sakit kasunod ng malakas na angil nito. Natumba siya sa lupa at nangisay. Lalapitan na sana namin nang biglang bumalikwas ng bangon ng aswang at nanlilisik ang matang tumingin sa amin. Saka kami galit na inungulan. Anong nangyayari sa kanya? Perry, mukhang unti-unti nang kumakalat ang laway ng aswang sa katawan niya. Kailangan siyang maagapan. Kung hindi, ay hindi na natin siya may babalik sa dati. Nagugutom ako. Nauuhaw ako. Kailangan ko ng dugo ng tao. Mag-iingat ka. Sa puntong ito, nagtatalo na ang pagiging tao niya at aswang. Masyadong agresibo ang mga nayayanggaw. Takbo, Jason! Kailangan ko ng pagkain. Perry, ang buntot bagay, kunin mo! Tumakbo ako at nagpahabol. Ang mga ganitong aswang na bagong yanggaw pa lang, talagang hindi namin sinasaktan. Sila ang mga aswang na may pag-asa pang bumalik sa dati. Yun nga lang, ang kalaban namin sa ganito ay oras. Dahil ang laway ng aswang ay parang virus. Kapag pumasok sa loob ng katawan ng ordinaryong tao, mas mabilis pa sa mga kitikiti ang kilos nito at mabilis na kumakalat sa loob ng katawan. At kapag napasok na nito ang utak ng tao, tuluyan na siyang magiging aswang at hindi na babalik sa dati. Nakuha ni Perry ang buntot pagi. Pagkatapos isadya akong huminto para makalapit sa akin ang aswang. Perry, kayo na! Tama lang. Masakit. Isa pa! Ayoko na. Bumabalik na sa dati ang itsura niya. Nandiyan na si Manang Ludi. Hawakan niyo siya! Bilis! Nang dumating si Manang Ludi may kasama itong dalawang lalaki. Habang unti-unting bumalik sa dati ang mukha niya, agad naming sinunggaban si Henry. Hinila namin siya sa puno at dinikit ang katawan doon. Habang hinila namin ang mga kamay niya sa likod, ang dalawang lalaki naman ang pumipigil sa mga paa niya. Umusal ng dasal si Manang Ludi. Pagkatapos naglagay ng langis sa hinlalaki at nilagyan ng krus sa noo si Henry. Dahil doon bigla siyang nagwala ulit. Matapos yun, nagdasal siya ulit at may pinasuot na kwintas na may medalyon. Tama na. Ayoko na. Kung gusto mong bumalik sa dati, tiisin mo! Hawakan niyo siya ng mabuti! Opo! Inumin mo ito! Bilisan mo! Kung ayaw mong maging aswang ng tuluyan! Matapos inumin ni Henry ang lunas o likido na may halong atay ng ahas, ilang sandali ay nanghina ito. Doon pa lang namin siya binitawan hanggang bigla siyang sumuka ng berde. Nagkatinginan kami ni Perry. Pinaubos ni Manang Ludi ang laman ng baso at muli na naman siyang sumuka. Ngayon ay berdeng may halong napakalapot na laway. May epekto na. Nilalabas na niya ang laway ng aswang. Ako na ang bahala sa kanya. Salamat po, Manang. Tungkol kay Dorothy. Naikwento siya ni Edith. Naaalala ko na ang aswang na yon. Ang anak niyang aswang ang napatay ng tatay mo noon, Jason. Matinding galit at selos ang nagtutulak sa kanya para manggulo at paulit-ulit na pagbantaan kayo. Isa siyang aswang na mapag-angkin. Kapag may isang tao bagay na siyang inangkin at nalayo ito sa kanya, gagawin niya ang lahat para lang mabawi ito. Tatandaan ko po yan, Manang Ludi. Lumipas sa mga araw, umabot sa ilang linggo, hanggang sa mahigit isang buwan. Hindi na nagpakita sa amin si Dorothy. Alam kong nakarating na sa kanya na alam na namin ang totoo niyang pagkatao. Isang araw ng linggo, kasama ang biyanan kong lalaki at si Ate Edith na pansamantalang isinantabi ang personal na issue nilang dalawa para makasama si Pipa. Umaga pa lang ay kumain na kami sa labas, sa paboritong fast food chain niya. Pagkatapos ay pinasyal namin siya sa amusement park. Bumili pa kami ng pinakamagandang wig at sinuot niya ang paborito niyang princess dress. Pagkatapos ay pumunta kami sa park. Naghabulan pa kaming 3 doon. Nang mapagod ay nagpakarga si Pipa kay Alice. Matapos yun ay umuwi na kami.
Sa halip na dumiretso sa bahay, pumunta kami sa kapilya. Ang maliit na simbahan kung saan kami kinasal ni Alice. Hindi ko alam kung bakit kami pumunta doon ng araw na yon. Siguro, nararamdaman na namin nung araw na yon ang nalalapit na pag-alis ni Pipa. Anak, masaya ka ba? Opo, Nay. Kasi kompleto po tayo. Ikaw, si Tatay, ako, si Lolo at si Tita Edith. Nagustuhan mo ba ang bago mong damit at yung wig mo? Opo, Tay. Ang ganda po. Diba? Magkamukha kami ni Nanay. Oo, maganda ka anak. Kapag po nagkaroon ako ng baby brother o baby sister, ako po ang magiging guardian angel niya. Doon nabasag ang pinipigil naming luha ni Alice. Mahigpit naming niyakap si Pipa. Kasabay ng pagbalik sa isip ko ng araw na unang beses na sumama sa amin si Alice sa check-up ni Pipa kay Dr. Simon. Alam niya ang kwento ng buhay ng pamilya namin. Kaya naman ang ipakilala ko sa kanya si Alice, tuwang-tuwa siya. Ngunit ang tuwang yon ay napalitan ng labis na lungkot ng isang masamang balita ang sumalubong sa amin. Mr., Mrs., ikinalulungkot ko pong balita na nasa terminal stage na po ang cancer ng anak ninyo. Terminal stage? Sandali, Doc. Hindi pwede yun. Ngayon ko lang ulit nakakasama ang anak ko. Hindi pwede. Hindi pwedeng mawala ang anak ko. Alam ko po, Mrs., and I'm sorry kung may magagawa lang ako para mailigtas ang buhay ni Pipa. Pero kumalat na sa katawan niya ang cancer at wala nang magagawa ang chemo. Mahihirapan po siya kapag ipinagpatuloy niyo to. Sandali lang, Dok. Ang tagal naghirap ng anak ko sa kakakimo na yan. Tapos ito lang ang sasabihin mo. Hindi nagagaling ang anak ko. I'm really sorry, mister. Mas makakabuting ilaan niyo na lang ang uling sandali ng buhay niya kasama kayo. Ibigay niyong lahat ng gusto niyang makakapagpasaya sa kanya. Mula kay Alice ay kinarga ko si Pipa na parang isa siyang sanggol. Bumuhos ng luha ko habang nagre-replay sa utak ko ang unang beses niyang ngumiti sa akin na tumawa. Ang mga gabing nagpupuyat ako para magtimpla ng gatas at padedehin siya o kaya ang magpalit ng diaper. Ang araw na natuto siyang maglakad, ang mga unang hakbang niya papunta sa akin. Ang unang beses na tinawag niya akong papa at tatay. Ang unang beses na nabuo kaming pamilya. Nang tignan ko ang mukha ng anak ko, nadurog ang puso ko nang makitang unti-unti na siyang nawawalan ng buhay. Pipa, huwag mo munang iwan si tatay, anak. Huwag ka munang umalis, anak. Marami pa tayong papasyalan. Gusto ka bang makasama ni Nanay? Anak, mahal na mahal ka ng tatay. Pipa! Pipa! Naririnig mo ba si Nanay? Lagi mong tatandaan, ha? Hindi man tayo nagkasama ng matagal. Pero hindi ibig sabihin noon na hindi kita mahal at nakalimutan kita. Dahil dala kita, anak. At pinapaalala ka palagi sa akin ng puso ko. Mula nang ipinanganak ka, mahal na mahal ka ng nanay. I love you, Tatay. I love you, Nanay. I love you so much, anak. I love you very much, baby. Inaantok na po ako. Huwag muna, Pipa. Huwag ka munang matulog. Anak, no. Nak, huwag mong iwan si nanay. Para awa mo na, Pipa. Pipa, sige na. Magpahinga ka na. Matulog ka ng mahimbing. Huwag mo silang alalahanin. Ako nang bahala sa nanay at tatay mo.
Kinuha ni Alice mula sa akin si Pipa at mahigpit namin siyang niyakap. Makalipas ang ilang sandali, tuluyan nang namaalam sa amin si Pipa. Napuno ng malakas na panaghoy ni Alice ang buong simbahan para sa inang ipinagkait ang kanyang anak. Alam ko kung gaano kasakit yon para sa kanya. Mahigpit ko siyang niyakap habang mahigpit din niyang yakap si Pipa. Nang kausapin siya ni Daddy Frank, saka ko kinuha sa kanya si Pipa at niyakap ko siya ng mahigpit. Anak! Anak ko! Anak ko! Pipa! Pipa! Bakit kung kailan ako bumalik, tsaka mo ako iniwan? Anak, nandito na si nanay! Huwag mo naman ako iwan! Huwag mo ako iwan! Anak ko! Pipa! Anak, hinintay lang ni Pipa na maalala mo siya. Alam kong mahirap, alam kong masakit. Pero mula ngayon, hindi na siya masasaktan dahil sa sakit niya at sa mga gamot na tinuturok sa kanya. Dad, baby ko, Dad! Dad! Wala na baby ko, Dad! Sa unang gabi ng lamay ni Pipa, doon sa tabi ng mismong chapel namin siya binurol. Dumagsa ang mga nakiramay sa amin, mga kaibigan at kamag-anak namin, mga kapitbahay at maging si Kapitan. Habang nag-eestima kami ni Ate Edith ng mga bisita, si Alice ay hindi umaalis sa tabi ng kabaong ni Pipa. Tulala, walang kinakausap kahit na sino. Habang walang tigil sa kaiiyak. Lalapitan ko na dapat siya nang bigla siyang tumayo at maglakad palabas. Papasok sana siya sa loob ng mismong chapel nang biglang may dumating na hindi namin inaasahan. Si Dorothy. Nakapustura. Akala mo kung sinong Donya. Itim ang suot mula ulo hanggang paa. Umaapaw sa galit ang puso ko pero lumingon ako kay Alice nang bigla itong tumalikod at dumiretso sa pantry. Ang lakas ng loob mong pumunta dito! Narito lang ako para sunduin si Alice. Papatayin kita! Alam ko na ang totoong kulay mo! Demonyo ka! Dorothy, huwag kang gumawa ng eksena dito. Alam na nila ang totoong pagkatao mo. Alam nyo naman pala. Kaya kung ayaw nyong masaktan, tumabi kayo. Kailangan ako ni Alice. Kailangan ako ng anak ko. Anak? Halos sabay-sabay kaming napalingon nang magsalita si Alice. Nang sandaling yon, Madam Venus, ibang Alice ang nakita ko. Madilim ang kanyang mukha. Nababalot siya ng labis na galit. Umakbang siya palapit sa kanyang madrasta at matalim na tinignan nito. Ang mga kamay niya ay nasa likod, habang si Dorothy ay ngumiti na punong-puno ng pagmamahal. Pero si Alice, nanatiling matalim ang tingin sa kaharap. Pero tahimik lang at parang hinahayaang magsalita ang kanyang madrasta. Alice, anak! Sa wakas, nakita na rin kita. Sumama ka na sa akin pabalik sa Maynila. Kalimutan mo na silang lahat dahil hindi ka bagay dito. Tayong dalawa, anak. Tayong dalawa lang ang magsasama. Hindi natin sila kailangan. Mahal mo naman ang mami, di ba? Halika na. Huwag kang ibang, Dorothy. Hindi mo anak si Alice. Hindi! Anak ko siya! At kinukuha na naman sa akin ang magkapatid na salot na yan. Lahat na lang kinuha niya sa akin. Pinatay ng tatay niyo ang totoong anak ko. Tapos ikaw, Edith, inagaw mo sa akin si Frank. Tapos pati si Alice. Ang kaisa-isa kong anak. Kinuha niyo na rin. Hindi ako papayag. Alice, anak, halika na. Halika na. Sumama ka na sa mami. Hindi ako sasama sa'yo. Bakit? Dahil sa batang yan? Hindi naman siya lumaki sa'yo. Hindi mo kilala yan. Sa kapatay na yan. Halika na. Demonyo ka! Anong ginawa mo? Diyos ko! Sinaksak yung babae! Saksak yung babae, oh! Wawa naman oh! Alice!
Nagulat kaming lahat nang biglang bumunot ng patalim si Alice at sinaksak sa dibdib si Dorothy. Saan yung tao at hindi bilang aswang? Pagkatapos ay bigla niyang hinablot ito sa buhok at hinila papasok sa chapel. Nagkagulo ang mga tao at agad na nagtakbuhan sa gilid. Kaya naman, nagmamadali sina Perry at Manang Ludi na pinalabas sa mga ito. Habang si Dorothy naman ay nagwawala bigla nang makita ang malaking krus na nasa loob ng chapel. Hindi ko alam kung saan galing ang lakas ni Alice. Marahil dahil sa sobrang galit. Dahil nagawa niyang mahilang mag-isa ang madrasta niya palapit sa kabaong ni Pipa. Pagkatapos ay nginudngod niya ang mukha nito doon. Sa kabila nun, walang sino man sa amin ang umawat. Dahil alam naman namin ang kailangan niyo ni Alice para mailabas ang kinikimkim niyang galit. Para matuto siyang umusad at humarap sa bagong buhay na wala si Pipa. Demonyo kang aswang ka? Halika dito! Huwag! Bitawan niyo ko! Pagmasdan mo man ako! Yan ang batang ipinagkait mo sa akin! Sinamantala mo ang kalagayan ko! Pati si Dad tinakot mo para hindi sabihin sa akin ang totoo tungkol sa asawa at anak ko. Nang dahil sa'yo, hindi ko nakasama ang anak ko. Hindi ko nasubaybayan ang paglaki niya. Wala ako sa tabi niya kapag umiiyak siya. At hirap na hirap siya kapag nasa chemotherapy siya. Wala ako sa kahit isang birthday niya. Demonyo ka, kayo papatayin din kita. Ginawa ko yun para sa'yo. Ako ang mami mo. Kaya ako nakakaalam kung ano ang mas nakabubuti sa'yo, anak. Pakinggan mo ako! Muling kinaladkad ni Alice si Dorothy sa labas ng chapel. Pagkatapos ay sinaksak niya ulit ito sa dibdib. Sa pagkakataon na yon ay mas malalim niyang binao ng patalim at siniguro niyang sa puso niya ito tinamaan. Maya-maya mula sa likod ay sumugod ako at sinaksak ko naman siya ng itak na tumagos hanggang sa harap ng dibdib. Doon unti-unting nagbago ang anyo niya at naging aswang. Natakot ang mga tao at nagsitakbuhan palayo. Anak! Alice! You were never and will never be a mother to me! Hindi! Bawiin mo ang sinabi mo! Kahit kailan, hindi ka naging ina sa akin. Dahil iisa lang ang mommy ko at namatay siya matagal na. At ikaw, salot ka sa buhay ko. Salot ka sa buhay ng pamilya ko. Mamatay ka na! Alice! Atras! Dorothy, tama na! Kasalanan ko kung bakit nangyari yun sa anak ko. Dahil nanuwag ako at nagpanaig ako sa iyo sa takot dahil lang aswang ka. Ako ang nagdala sa iyo sa buhay namin. Kaya ako rin ang magpapalaya sa iyo! Frank! Wag! Galit na inangat ng aswang ang kamay niya at akmang sasaksakin si Alice gamit ang kanyang kuko. Pero mabilis kong hinila palayo ang asawa ko at niyakap ng mahigpit. Nang muling bumuhos ang kanyang mga luha. Susugo dapat sa amin si Dorothy pero biglang nilabas ni Daddy Frank ang baril niya at binaril ang aswang ng 3 beses. Bumulagta ang katawan ng aswang na wala ng buhay matapos tumama ang 3 bala sa mukha nito. Patay na ang aswang. Wala nang magugulo sa iyo, anak. Alice, halika na. Bumalik na tayo kay Pipa. Sa bawat pagmulat, tila ba dayuhan? Ang mukhang dati ay iyong kanlungan. Hawak ko ang kamay mo, ngunit ba't tila kay layo? Ako'y narito pa rin habang ikaw ay naglalaho. Isang taon na ang lumipas. Mula noon ay hindi na bumalik si Alice sa Maynila. Ang dalagang bakasyonista at temporary teacher na napadpad sa bayan namin ay permanente nang bumalik sa piling ko bilang asawa ko. Sa paglipas ng mga araw mula nang mawala si Pipa, hindi naging madali yon sa aming mag-asawa, lalo na kay Alice. Puno siya ng pagsisisi at panghihinayang. May pagkakataon na nagagalit siya sa sarili niya, ngunit kalaunan ay unti-unti na rin kaming nakausad. Sabado ng umaga dahil wala siyang pasok sa school, hinayaan ko siya matulog at hindi ko muna siya ginising. Nagiging antukin siya nitong mga nakalipas na buwan dahil dinadala niya ang kapatid ni Pipa.
Love, Magandang umaga. Kumusta ang tulog mo? masarap ang tulog ko. Napanaginipan ko si Pipa. Talaga. May sinabi ba siya sa'yo? Sabi niya lang, masaya na siya. Tapos wag daw akong mag-alala sa bagong baby kasi healthy daw siyang lalabas. Naalala ko dati. Nung bago ka bumalik dito. Ilang beses niyang sinasabi na gusto daw niya magkaroon ng kapatid. Sayang, wala na siya rito. Pero ngayon, nagpapasalamat ako sa Diyos. Dahil kahit na sandaling panahon lang nakilala at nakasama ko siya, naramdaman ko kung paano maging nanay sa kanya. Nakapagpaalam ako sa kanya. Masaya akong marinig yan sa'yo. Oo. Babawi ako dito sa bago nating baby. At dahil dyan, wala naman tayong gagawin. Pwede bang maglambing? Sabi naman nito, pwede ang labing-labing. Sus, baka marinig tayo ng Huwag kapitbahay. ka kasing maingay. Huwag kang sisigaw. Ikaw kasi. I love you. I love you too. Mahal ko. Maghihintay ako. Sa bawat araw na dumadaan, hindi namin kasama si Pipa. Kahit kailan ay hindi siya nawala sa puso namin. Matapos mamatay ni Dorothy, huminto na ako sa pagiging manunugis. Bumalik ako sa dating hilig ko, ang gumawa ng mga furniture. Kalaunan ay nagtayo kaming mag-asawa ng furniture shop na ngayon ay mas lumaki na. Si Alice naman ay patuloy na naging teacher sa eskwelahan malapit dito. Ang bayan naman namin ay natahimik na rin at wala ng aswang na gumagambala. Habang si Ate Edith at Daddy Frank ay nagpakasal kalaunan at ngayon ay naninirahan na sa Maynila. Kami naman ni Alice ay biniyayaan ng Diyos ng 3 pang anak. Kung buhay lang si Pipa, siguradong mabait siyang ate sa mga kapatid niya. At hindi ko alam kung anong milagro ang nangyari, ngunit habang lumalaki ang pangalawa naming anak, nagiging kamukhang kamukha siya ni Pipa pero lalaking version. Madam Venus, hindi madali ang mawala ng anak. Ang magulang na namatayan ng anak ay hindi kailanman makalilimot at makaka-move on. Habang buhay, dala mo ang sakit. Sabi nga, ang mga anak dapat ang naglilibing sa kanilang magulang. Ngunit sa kabila ng nangyari sa amin, natuto kaming lumaban. Di lang ipaglaban ang buhay at kaligtasan namin sa mga aswang, kundi lumaban sa lungkot, bunga ng pagkawala ni Pipa at matutunang umusad at magpatuloy sa buhay. Hanggang dito na lang at naway nagustuhan niyo ang aking kwentong ibinahagi sa inyo. Maraming salamat po. Nagmamahal, Jason.